sa lahat, i-update ko sa inyo si Atapos na sa Atapos. At yung dito naman sa Jonathan, tuloy naman, bigyan na kayo ng jacket. Salamat sa pag-answer ko sa salamat. Nandang ko sa inyo sa Atapos na social media ni Maris sa pag-aasikaso pa ako sa anak ko. Jadi hindi pa ako nakakagawa ng masakit. Yung isa. Basta pa ako kinabang ko yun. Ambot sa imo na lang awan ako di sa likod. Nilangawan ako di sa likod. Nagalab siya everyone. Join tayo ng next, nagkakit ka na naman. Nagkakit ka na dito. Ha? Tapos, how I told the late videos of God, salamat sa mga pinagtitiyan namin at nangyayari. Love me to us. Ano yan, pinagtitiyan lahat na nagkakit na. Ano na nagkakit sila natin ng bata. Ano na ba sa ka? Ano na ba sa Family videos, may kalap siya. Nalaglag ako kulot.
Kaya nalaglag ka. Kaya nga, hindi lang ako, balik ko lang ako. Nag-love shoutout ako yun. Kaya nga, Sinigit ko kaya lang kami naglalala. bot, bot, bot. Tambay na ako ha, nanonood ako lang yun. Yes, yes, yes. Nakikinig ako sa nagsasabi. Dami kang bisita din naman. Wala. Malala ko na kami. Malala ko mag-aayuda guys ha. Wake up ba si Andrew? Napakain ba guys, di ba ba? Ano ba? Oh, I love you. Wala sa wait na lang. Balik na. 여기 모로코 뭐가 있죠? 좀 많이 불안해요. 자기도 무슨 일이 나왔고 지금 무슨 소리 하시죠? 오랜만까지 수급 100억 이상은 받아주고 저쪽 있다. 미안합니다. 돈 때문이라고 돈을 싶어져야 돼. 내 남편은 죽었어요. 얼마든지 보내드려. 내가 위험하게 딴놈은 아니거든요. 어떤 놈은 내 집을 가르치는 거지.
Why, I'm home already. Huh? Hello? Hello? Yes, I go home already. Hello? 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 You cannot hear me? Hello? Wow. Where are you? Ah, you're on duty. I missed you. I hate you. I Yeah, hate you. you, man. I hate you. You're on work. I miss you. I miss you too. I hate you. I hate you. I hate you. Why you said in the afternoon but I didn't get any message from you? Living.
Ayan, mega love shoutout sa lahat. Kamusta ka dyan, guys? Nandiyan pa ba kayo? Diyan pa ba kayo, guys? Pasensya na ha. Nagpatulog pa kasi ako kay Andre. Tina Cruz Vlogs, BG. Salamat sa pa-BG. Ate Ren, salamat Ate Ren sa On the Way Joji Words. Kuya ka duty, ikaw ba ito Kuya ka duty Words? Ay, Kuya ka duty ha. Salamat Kuya ka duty ha. Salamat ha. Salamat sa sa sobrang support mo sa sa amin ni ni Epa Chris ha. Salamat sa sa nagmamahal sa amin. Salamat din sa sa hindi nang iiwan sa amin ha. Salamat sa inyo guys. Medyo masama pa rin pakiramdam ko Kuya ka duty pero okay lang. Kaya pa naman. Kamusta yung nagtrabaho ka ba Kuya ka duty? Kamusta ang trabaho natin dyan? Ate Renz, salamat Ate Renz. As I was born to tell you I love you, and I am torn to do what I have to make you mine. Stay with me tonight. Strip the polish, I am new, I am fresh, cause I am feeling so ambitious. You and me, flesh to flesh, cause every breath that you will take when you are sitting next to me will bring you life into my deepest hole. What your fantasy, what your salamat Kuya Kadente. Cause I was born to tell you I love you, and I am torn. You do what I have to make you mine. Stay with me tonight. Tired of being all alone, and the solitary moment makes me want to get back home. And I'm tired of being all alone, and that solitary moment makes me want to get back home. And I'm tired of being all alone, and that solitary moment makes me want to come. And I was born to tell you I love you, and I am torn to do what I have to make you mine. Stay with me tonight. Basta kayo ni Ma'am Epa na naging pa. Salamat Kuya Kaduty, salamat. Nag-LS ka ba kanina kay Kuya Kaduty? Nag-LS ka ba? Dahil Sunday? Salamat sa mga tumambay dyan ha. Salamat sa pa-BGB guys. 4 million viewers, mega love shoutout. Tina Cruz. Sa'yo ba din ba ito, Kuya Ka-Duty, Tina Cruz? Dami ka lagad ni Kuya Ka-Duty, ha?
Grabe sipon ko, Kuya Kajuti. Hindi po sir, may prep ako kanina. Ay, kasi Kuya Kajuti, kung minsan, yung schedule ko kasi sa pagbabantay ng anak ko, hindi ko alam kung kung kailan ako busy, anong oras ako libre. Kaya minsan nga yung mga kaibigan natin doon, hindi ko na napupuntahan yung mga friend nila. Parang na na sila sa akin. Kasi minsan hindi ko mapuntahan friend nila. Hindi ko kasi mahawakan yung oras namin ng anak ko. Minsan naglalaro kami, minsan busy, minsan hindi. Yun. Di po sa akin si Cruz. Okay. Salamat Kuya Kajuti. Lagi na lang tayong nag-aaway sa walang kwentang bagay. Lahat ng tao ay pinagsasalosan kahit na alam mong ito'y kausap lang. Love, don't you know, mahal na mahal kita. Di mo lang alam, i-el ako sa'yo sa tuwina. Meron akong nalaman, ito'y tungkol sa'yo, nang aking malaman. Ako'y nasyak sa'yo sa tuwina. Goodbye na lang sa'yo, split na lang tayo. Salamat sa mga trip natin, salamat sa mga date natin, salamat din sa mga sulat ko na susunugin ko. Salamat din sa nagsabi, may syota ka na palang iba. We'd always love you. We'd always. Bakit kailangan pang mangyari ang isang katulad nito? Di ba't ang sabi mo ko lang ang tsura mo, yun pala ay hindi totoo. We'd always love you. We'd always. Bakit kailangan pang mangyari ang isang katulad nito? Di ba't ang sabi mo kulang ang tsura mo, yun pala ay hindi totoo. We'd always love you. We'd always. I hope, oh, ba't ang pangit mo? I hope, it's still a good year. I hope,
lagot ngayon. Bakit kailangan bang mangyari ang isang katulad nito? Di ba't ang sabi mo ko lang ang true love mo, yun pala ay hindi totoo. Oh, I love you in all ways. Love you. Salamat guys. Nalaglag naman sana si Apa. Kaya hanggang na pa. May ginagawa lang ako. Ayos ka lang dyan pa. Magpapakita ako, may ginagawa lang ako. Oo. Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo, pa? Grabe talaga si Pon ko. As in, promise. Tina Cruz Vlogs. Kuya, ka-duty din ba ito yung Tina Cruz Vlogs? Salamat dyan Salamat sa
sa pagtambay dyan. Next to never. Me forever. Wherever you go, whatever you do. Bakit ayaw pakita ako ko? Pakita naman Kuya Kajuti. Pakita naman. Hindi ka ba akyat Kuya Kajuti? I see you next to never. How can we say forever? Wherever you go, whatever you do, I'll be right here waiting for you. Pagod host, galing bukid. Okay. Pahinga ka din, ano? Kuya Kajuti, pahinga ka din. Hirap talaga ba, ano? Hirap talaga humanap ng, ano, ng pera ngayon. Ganun talaga, Kuya Kajuti. Swerte lang nung, ano, nung taong may trabaho ngayon. Dito nga sa amin, lockdown naman. Lockdown na naman. Di-lockdown ulit. Hi, Je! Salamat sa bumisita, Je, ah. Opo, host, task lockdown na ulit. Oo. Ewan ko ba kung anong gagawin nila sa tao. Pilipinas lang yung masaya ng ano eh. Yung parang ano. Hindi mo alam yung ano, yung mga ginagawa nila. Mas pinapahirapan nila yung tao sa Pilipinas. Kaya nga ano, ang tao ngayon, ang mga tao ngayon, ano, Kuya Kajuti, hindi na interesado sa kung sino man yung ano, yung mananalo sa ano, sa gobyerno, kung sino magiging leader. Kasi ganun pa rin. Wala nang pagbabago yung Pilipinas. Nakatatak na yun sa isipan ng mga tao sa Pilipinas na walang pagbabago.
Salamat, Je. Tama, host. Oo, kaya ka-duty. Kahit sinong leader yung ano yung ilalagay mo dyan. Eh, yung mga galamay sa ilalim, ganun pa rin. Walang pagbabago yun. Tas na malalaki pa yung tao na nasa likod ng mga illegal na gawain sa Pilipinas. Walang pagbabago yun, kuya ka-duty. Kaya ang sabi ng iba dito yung yung pinakamayaman na mayaman na bansa sa Pilipinas. So, totoo yun, dito yung pinakamayaman na bansa. Sa ating bansa talaga yung pinakamayaman sa sulok ng mundo. Kaya nga dinadayo tayo ng mga ibang lahi dito eh. Kaso lang yung problema dito yung yung mga kalahi din natin walang inatupag kundi pera-pera lang. Oo. Hayaan mo sila. Hayaan na natin sila, kuya ka-duty. Magpadami ng pera, di naman yun madadala pag namatay kayo. Sa aking pag-iisa at hindi ka nabawit ko na walang pag-asawa ang gabi ay malamig ito ang yakap mo hindi tayo magmamahal kasi Hindi ko nakikita cellphone. Hello, shout out everyone. Hello. Wait lang guys ah. Ginawa ko kaya ako kulot. To sleep na si Jay. nag-sleep na siya. Nag-sleep na siya. Ano ginagawa mo? May ginawa ako sa baba. Katatapos silang kumain. Bibipoga. Ano dagdag naman cellphone mo? Hindi picture frame. Baka sa sala, ginamlay ang kamot mo. Ay, wala man yung galo-lo kamot ko. Paano ni masasala? Visit. Wala ko. Basta siya lilindi. Ay, kasi sugal mo doon lilindi. Ginawa ko ka. Pakuriso. Kasi huwag ko lilindi. Kaya pa, way-way ka na. Paano niya? Yung balsa akong paano naman kasasama. Sige be. Kung makita ko sa... Ayun, off. Okay na off. Yung balsa akong kulot kung paano ko makasasala. Ang kamot mo. Ang kamot mo mga sasala eh. Paano gani? How come? How come? Paano ba naman? Hindi yung hindi yung and tingnan mo, 3 cellphone sa isang buwan masisira mo. Anong tawag doon? Clumsiness. Magandang kamay? Clumsiness. Clumsiness. Missing mo ba? Kung maglala, sabi na kanina kasi dapat kunin ko yung laptop ko at saka yung cellphone. Eh, may trabaho kasi siya. Agad siya, may on-call siya na work sa office nila. So, hindi ko pwede makuha. But maybe next Sunday daw, sabi niya. What happened to your phone? What did you do to your phone? Nothing. It just left on my hands because it's a bit sticky. So, yun, isa dyan, di na nagpaparamdam sa prem ko. Sino yon? Kuya ka-duty.
Sorry Kuya Ka-Duty, I'm busy. Hindi kanina, around 2 p.m., nagla-live ata ako Kuya Ka-Duty. Di ba Kuya? Oo. Nag-LS ako kanina around 2 p.m. Kasama ko kasi ate ko tsaka pinsan ko. Eh, bihira lang kasi kami magkasama Kuya Ka-Duty. Salamat, Je. Salamat din, Je, sa pabidyo dyan. Kaya ayun. GTV, salamat sa iyo. Eh, hindi ako nakaano Kuya Ka-Duty. Mag-reply na lang ako. Huwag ka na magtampo. Ano magtampo Kuya Ka-Duty? May problem siya kasi kanina. Ay pa. Hmm? May problem si Kuya Ka-Duty kanina. Oh, alam ko. Yung akit niya. First akit niya. Wait. Sorry na nga agad Kuya Ka-Duty. Huwag ka na magtampo. Tampo ko. Magtatampo yan. Kuya Ka-Duty. May daan ka ba diyan? Wait lang Wala guys. naman. Kain. Sakit likod ko. Uy, ilan ba nanonood sa'yo dyan? 5-5. Kumain ka na? Kumain ka muna. Kumain kaya ako. Bumili ako ng food kanina bago kumoy. Dami ko kayang food. Oh, may yogurt ako. Kukainin ko to yogurt. Alam niyo naman na, di ba? Wow. Sabi ko nga, yung hindi talaga mawawala sa ano ko yogurt at saka Akala ko chocolate. dati. Pero ngayon hindi na. Wala na ako masyadong pimples. So, di ba? Effective yung binili kong gamot. Ito, effective siya. Tsaka yung facial wash. Na masyadong pimples. So, kaya ayaw ko sirain yung mahal-mahal nun. Tapos kakain ako ng chocolate. Diyos ko. Huwag kang Yung ganito lang 1,000. Ganito lang 1,000. Anong o, hustisya? diba? Huwag kang kumain ng mga matatamis. Tapos, Yan lang nagpupuyat siguro ka pa. iwasan ko lang kumain ng matatamis kasi sobrang Tapos- I really love sweet foods. Alam mo Tapos yun? coffee. Pero Bawasan yung sugar. coffee is life. Alam mo naman yun na I can't live without coffee. I can't live without you. Without you, I Ako siguro can't live anymore. hindi ako mabubuhay. Ganun talaga pag Sunday off natin. Oo, Kuya Ka-Duty. Tapos may lockdown na naman dito, di ba? May gusto nga makipag-date kanina sa akin na charot, sanak ko. Hindi natuloy. Hindi na tuloy, tinamad na kasi ako, na bad trip kasi ako ba. Sabi niya, bibilan daw niya ako ng cellphone. Sabi ko sa'yo ng cellphone mo, bad trip talaga ako kaya umuwi ako. Sana naging maganda yung mo, yung modo mo kasi bibilihan ka niya. Ay naku, walang magpapaganda ng modo ko once na bad trip ako, di ba? Ay, hindi ka naman na bad trip ka na, hindi mo ko inaway, di ba? Hindi ka tinaway. Wala ka ng mga kasalanan. Kasalanan mo ba yung dagdag ng cellphone? Hindi, before kasi pag inaway mo sa inaway lahat. Lockdown din ba dyan, Kuya Ka-Duty? Lockdown din ba dyan? Lockdown din sa kanila. Ito lockdown siya, pero nakakagala pa rin kami. Nakakagala pa rin kami siya. Dito rin. Sa mall, hindi talaga makakapasok kung walang vaccine. Ay, I really love this. Kaya nga sabi ko nga kay Kuya Ka-Duty, kahit yung leader yung tumayo sa bansa natin, wala pa rin epekto yun. Ay, tama. Kahit na sinong leader pa dyan. Kaya ako ayaw ko nang magbuto. Ganun din naman. Mas pinapagod nila yung mga mahihirap. Alam mo ba? Guys, I really love you guys ko po. Isang upo ko lang guys, mauubos ko tong ito. Pero hindi healthy pag mauubos mo. Talagang hindi healthy yan. Okay lang pag konti-konti. Kaya ako ayaw bumuto, ganun din naman. Alam nyo ba, mag-face to face na sana yung klase ng anak ko. Tapos, hinihingan pa kami ng if may PhilHealth ako or any other insurance na andun yung na beneficiary ko yung anak ko. Sabi ko, mag-face to face lang, kailangan talaga may PhilHealth. Wow, ha? May face to face na ba? Hindi na naman siguro kasi nga dahil sa Omicron. So, hindi na naman siguro. Sana next month, February, mag-face to face na sila. So, hiningan ako ng PhilHealth and other insurance na beneficiary ko yung anak ko. Sabi ko, wow, mag-face to face lang kayo. Kailangan talaga ng PhilHealth at saka ibang insurance. Mamemera talaga to, yung gobyerno na to.
Mm. Dito kasi, pag nag-apply ka ng PhilHealth, malaki yung babayaran mo kasi OFW ka, malaki. Kaya hindi ko, tapos pag uwi mo, pag may PhilHealth ka, i-confine ka na may COVID ka, edi wow. Ano na ganing lain? Ganyan yung ano, yung mahirap sa ano, sa patakaran ng mga ganyang sitwasyon kasi Edi wow. ewan ko ba, para ano, ang labo kasi, ang labo ng ano, Sabi ko sa anak ko, mag face to face lang din naman kayo. Tapos hihingan ako ng mga insurances like PhilHealth, kailangan may PhilHealth ako or other insurance. Sabi ko, may other insurance naman ako. Pero kailangan daw talaga ng PhilHealth. Sabi ko, bakit kailangan pa? Fully vaccinated ka naman. At saka face to face, klase lang naman yun. Tapos oo nga, bakit kailangan insurance? Sabi ko, lumipat ka ng public visit, nagbabayad na nga ako ng tuition, ng mahal ng tuition. 5,000 yung tuition mo buwan-buwan. Tapos, hingan pa ako ng visit na yan. grabe talaga. Yung nakakawala ng... Na lang talaga. Pera-pera na lang talaga yun sa Pilipinas, totoo yun. Tayo na lang sa kulot leader of the band. Mamang namilyan pa yan dyan kanina. Nung nagpakita ako, umalis na sila. Hello, Ma'am Tina Cruz Vlogs. May love shout out po, Ma'am Tina. Pretty Tina, hello po. Kain tayo yogurt, guys. Banat na. Kumain ako, yung pagkain ko is baked rice na may mga seafoods. Diba po? Nanood ako ng Pampadayet yan. Nang lunchtime, dami ko din kinain. Dami yung kunain, no? Ba't nauna di ate po umuwi? Nagmamadali ko na. Hindi yun umuwi, pumunta ng kaibigan niya. Ayoko doon na. Hindi mo feel? Mga oldies kasi sila. Alam mo naman, ayoko. Ayan. Mas maganda sana yun. May makukuha ka na ano, ng mga talent na ano, na pang matanda. So, kaming dalawa na iwan ng pinsan ko. Sabi ko, uwi na din ako. Diba? Sana pag ganon, sana ano, chat ka na lang sa ano, sa date, para at least ano. Sabi ko, next Sunday, kasi birthday ko, imbes na ako maglibre sa mga kaibigan ko, siya daw maglilibre. Diba? Mabuti naman yun. Nung nakaraang taon, siya din yung naglibre sa mga kaibigan ko. Sana naging babae din ako, no? Yun yung sabi ko siya na matagal na naniligaw. Para maraming ano, maraming Promise. Kapot talaga. Sana. Manta ka na lang din na dami tao. Handa na ko. Hindi, nag-uusap pa nga tayo, di ba? Mamaya tayo Mag-chismis. Grabe si Boswell. No, nag-video call pa kami kagabi, alas 2, alas 3 ng umaga. So, binibuisit na naman ako dito. Alam niyo, inaasar na ako. Nag-iimot-imot. May pinag-usapan kami dalawa. Lalo na tutulungan namin yung friend natin. Ganda lang nagkwento kagabi. Yung ganda ng setup talaga. Gusto ko yun kasi papadala niya ako ng pera. Wow, sana all. Isip. Joke lang pala. Ito pa na siya. Lalobat. Lalobat ka? I'm just leaving a legacy
hard to say no. Let it go around, and not a single time. Leaving all this here to me. Tears and coats as well. Samantalang dyan kulot. Manonood lang. Mag-off-cam ba ako? Leaving all the bellies dry, and his eyes just Mag-off-cam ba ako? gone. Manonood. Blooming ka ngayon eh. Ha? That is black is blooming, and his freedom is in my soul. Like a song for a town to dictate again. I just leave a legacy to the leader of them. Ang ganda ba yung mga kanta yung kulot na? Okay. Hindi ko sa ulado. Scorpion to Scorpion. Ang Scorpion. Mabuti pa si ano, no? Si Kuya Kaduti, no? Hindi nang iiwan, no? Hindi lang yung... I love you, Kuya Kaduti. Agisagay, es man to kulot. Hindi, pag-imit lang ha. Bayaan ko ah. Bayaan Okay. ko. Ako to kayo. Ay, hindi lang updated. Sila bala mo, wala na. Wala na. Hindi, ang yung sa kalaki. Okay, rin. Bayaan ko to kayo na. Okay na na. Sa ganyan, wala sa ganyan kadugay sa ako. No, nga kuya mapadugay. Yaman. Kung sino lang yung kapadugay sa ako. Nang lang. Balas. I love you, Three. Love ko sa ka-duty. Love you. O, tapos Kuya Kaduti, hindi lang iiwan. Kulot palinis mo na ng CR ko kulot kasi ano, tawag nito, Ano yung nisig ko? alam mo na yung hindi ako makalinis ngayon kasi yung sa ko. Excuse me. Hindi ako naligo. To the leader of the day. Nadanaw pa kay Saya. Gawa na? Luma na siya. Sino? Yung kaisa ko, yung normal. Nangyari ako? May ma-date man siya. Chinese. May ma-date man siya. May nakatata ka? Nakatata. Di po tamba ko. Gutom ta. Busog man kuya ka. Samba ko. Kung gutom ta. Tim nakatata. Ano? Bit-bit to yung gig ko. Hindi kuya be. Ikaw lang to. Amba ko siya. Ikaw to blay mo na date. Nga akong mag-date. Hindi na makapag-date. Nabuisit ko. Alain, i-date na tapos ikaw, siya pa lang sa pera na. Visit yun. Ang liitip. Di ko talaga kayo iiwan kasama ko kayo sa akyat ko. Sure, Kuya Kaduti. Sige, kuya Kaduti. Banata natin yan, Kuya Kaduti. Sa kita, ang nagkapangulayag sa akin. Ang kuwas ka gwapo, no? Bakit mo lang na? Easy. Mabili mo, hindi ka kasama ko. Mula na gani, hindi ko. Kiligmat sila.
Kilig match. Sino nakilig? Ako? Ikaw eh. Kahit. Hindi Gwapo mo siya tayo. to the Basta highest level. gamay pitoy ko eh. Basta mo kalabanan sa mga gwapo, gamay pitoy. Wag ko pa man nahikap. Ba ilang ka kita na kami kapon. Kapon. Bastos tong mga. Totoo ko na naman. Dahil sabi ko ng kaibigan ko kapag gwapo daw, maliit daw yung yung batuta. So, Oo, totoo yun. Pero pag pangit, malalaki yun. Katulad namin ni Kuya Kajote. Ay, dugang mulai matag ba? Dugang lain matyak mo sino nagsugo si mo daw. Gabi mo tapos pag ko. Kuya Kajote, lumalabas ako pero bumabalik at sa pagbalik ko may pasalubong pa ako sa inyo. Mo salamat Kuya Kajote. I love you for. Di ba kayo Kuya Kajote, naniniwala ka doon pag gwapo yung lalaki, maliit yung yung harapan. Pag Talaga? pangit yung lalaki, yung malalaki yung harapan yun. Sobrang laki talaga. Tawa si Kuya Kajote. Bala sa'yo dyan, malaki man yan o maliit bala Diba? ko. Not interested. Hindi siya interested, pero share lang natin, Kuya Kajote, no? Share lang yun, no? Hindi naman, panalo tayo dyan, Sir Kuloto. Diyos loy, ba? Hindi na ba? Kuloto, do abnormal. Dugi naman niya si kulot. Loy lang, ba? Diyos loy, di. Ba hindi laban, hindi na sobra pa sa kabayo ba? Siguro, suka-suka mabahay. Gasulod doon, lalong gagawa sa baba ba? Visit. Yun, gago. si Kuya Kajote, nag-istorya tuloy ba? Bala ka, di kulot. Galanta ko. Kuya Kajote, istorya na, tali ako Kuya Kajote yan. Usap tayo dito. Kung si Buya Bunda pa, tara, usap tayo. Kuya Kajote, labas. Season ano ka na, si Asta lang ako sa season 24 sa Met Your Garden. Nahalitan niya ko ba pinatilig. Wabak din. Season 24, blam lalaki naman tiyan ko blam. Matutbrush ng kukulot, dali lang ha. Hindi ka naman brush, anugod. Matutbrush ng kapag mahilamos, kuliwat ko naligo, ano kapag abot ko naman lang. Kanta muna. Bahay namin maliit lamang, pero malinis to, pati sa kusina. Maliit man kami, laging sama-sama. Pen, di sarapin, di kutsilyo, di almasin. How, di karabaw, di batote. Mahal ko si Toya, pagkat siya'y simple lamang. Kahit na problema, basta kami ay sama-sama. Mabilis man kami, walang pera. Pinukit ko sa jeep, islap ng iyong mga mata, pag ako'y tulog na. Mabilis man kami. Hi, Kulot. Secretary Miss Rowie, BG Kalang Sisi. Sige, Miss Rowie. Salamat sa pabidyo mo dyan, Salamat. Ingat kayo dyan. BG kong Sisi, mag-alas din ako. Ay, oo pala. Oo.
Punta sana ako diyan, kaso lang Romy, nagplano kami na ano, na mag-LS na lang kasi medyo nabo-bored siya siguro. Kaya nag-LS na lang kami. Sana akit ako sa iyo kanina. Next time na lang Romy, akit ako din ulit. Kantahin ko yan sa next recording ko, sabi ni Kuya Kajuti. Yes, oo, Kuya Kajuti. Toyang, Kuya Kajuti ko, Toyang. Ito yung kumutan mo. Bahay namin, maliit lamang. Pero malinis to, pati sa kusina. Maliit man kami. Ito lang. Pen, di sarapin, di kutsilyo, di almasin, hau, di karapaw, di batote, mahal ko si Toy, pagkat siya'y simple lang. Di na problema, basta't kami ay magkasama, malalaman kami, walang pera. Makita lang sa tipis lang ng iyong mga mata, at ako'y busog na. Nakatambay kami sa tanang sora. Yes, pa. Hindi kayo nag-church? Hindi kasi grabe talaga yung naramdaman ko kanina, parang sobrang bigo na bigo talaga. Luwang-luha tapos sipon na sipon. Tapos laway ng laway. Yak, buang. Ikaw ka kasi babae, ikaw grabe kinig matag sa mga mga term mong isa sa ako, maligtian isa ko. Buang mo. Kala mo sa akin aso, no? Siyempre, naglalaway ka, natutuyo yung ulo mo. Mananaggal yun. Ay, buang ko na yun. Buang sa kulot, guys. Bala ka dyan. Kayo na mag-adjust sa pagmumukha ko. Pero magulo. Maganda pala pag pag nalaglag yung mga gamit mo, no? Nabublooming ka. Doon ko kasi makikita yung talagang tao na concern sa akin. Oo. Punta lang ako Atlantic ha, manghuhuli ng pating para graduate agad. Sige. Sige, Kuya Kajuti. Banat. Kuya Kajuti. Kailangan mo. Kailangan mo yan. Si kulot na tinatamad. Yung sulinti na to. Bakit tayo na naman ito? Banat lang, Kuya Kajuti. Ikaw kulot, bakit tayo mo na naman mangisda? Bakit tayo mo mangisda? Hayaan mo na yun. Bakit di ka nang mangisda? Hayaan mo na yun. Pen, di sharafin, di kutsilyo, di almasin. Hatian kita sa kulot. Sure. Salamat kayo. Here we are in the
best days of all lives where it's all even you will go and here we are, all alone, and that's a girl I never will. Doon sa kalinti. Minsan. Ang mo lang, ang ginagamit mo sa cellphone mo lang, ano mo ba? Hindi, yun pa kayo ko itong bilin ko itong nagababas pa ito idol. Ang ginagamit ko sa mga cellphone ng ano ba? iPhone? iPhone. Hindi kinainatakaan ko kung iPhone ako nagamit. Damo ko pa kaduan lang ang mga chichi-burchi. Good like mo Sa na mga iPhone? No, dami ko lang kumato kay Home, kay Faith. Hindi, lumaungo ko. takaan. Dapat may mga edit-edit, hindi kanya masaligan yan. Muna bata ko takaan sa Mas mayo pa rin ginagamit ko ito na ang cellphone ko niyo. Kung cellphone niyo, dandaan na ni siya kayo ulit. As in, hindi na kabaton sa mga applications, ng mga, ano, ang mga application, ng mga kay Master, share it, hindi na ka-receive kay dandaan ni kayo ulit. Pero do sa edit-edit, sa mga picture-picture, okay, pagawa. Mas nami pa gani. Oo, ganit. So, sa mga brand new, mga do gabay ilang, capacity. Kapag iPhone na, ba, ulintin. Tas ulintin. Akong daan ng dasig ko mairitar. Kapembang ang mga gahanghang. Ulintin. Dasi ka boy, no? Irritable. Sipatin na po pungol mo. Grabe ka lalo sa cellphone. Kung gamba lang, hibi na. Kumangala na lang. Kaguro sobra ko sa akin. Ulintin. Salamat na wala akong nilugin mo. Ano? Wala. Yata? Wala ka na ganun sa akin? Wala Ano ako? Kanta na bigla kulot bilang to. Ano kung taon tabi? Wait, If sa tingog ko. tomorrow never comes. O, di ba? Know how much I love you. Everywhere, you show you everywhere. If She's tomorrow- my only world. If I tomorrow ever come. Ano tayo tuloy naman? If tomorrow never comes. If tomorrow never comes. Alright lang. Sometime late at night, when I was sleeping. Hindi ka lang ulit. Next. Amo na kumanta ka lang kasi ng alam mo. Bakit mo ba kasi pinipilit mo? Hindi mo alam. Kaya kigan Alam mo mo ako. kasi tulad. Hindi mo kailangan pilitin yung mga bagay-bagay na hindi naman dapat pinipilit. Alam mo yun? Wait. Lang ako gumising Sunday. Sige lang. Titingnan nila ko.
Hello guys, sa mga nandyan, sa mga bisita ni Kulot, mega love shoutout everyone. Wait nga lang si Kulot, gumising yung inikuihon niya. God damn it. Who am I? Hello guys. May nanonood pa ba dyan?
Here we go. 짜잔! 홍닭살. 뭐야? 이게 뭐야? 배고파서 왔지. 무슨 냄새? 뭐야? 김밥? 우리 텔레폰 실수했나봐. 나도 그래서 김치볶음밥 살 건데. 연락이라도 좀 하고 오던가 취소부터. 내가 쫓아오길 잘했지. 많이 됐네, 어? 와, 햄까지 넣고. 손맛 좋다? 간도 딱 맞고? 근데 우리가 이 정도로 친한 사이였나? 부숙 집에 찾아와서 밥도 같이 먹게. 병원은 어떡하고? 허수건이가 와서 맡겨놓고 왔지. 자, 먹어봐. 마실래? 마시면 나 혼자 마실게. 아니야, 나도 줘. 소주잔 없으니까 여기다 조금씩만 마셔. Pakulootan dyan ka na. 수고했다. Nagising si Joy. Ginising siya. Papa, basketball daw. Nalaglag ata ako kanina 인정하지? sa LS mo. Oo, nalaglag ka. Kanina umaga. Oo, kasi pagising ko patay cellphone ko na umakit sa'yo. 진정하려고. Kaya nga. Low bat. Hindi ko pala na-charge. Abnoy kasi ako. Anong oras ako natulog? Kulot alas 4 ng umaga. Ha? Bakit? Nakanood ng ano? K-drama? Oo, nanonood ako ng K-drama. Alas 4 ng umaga, tapos nagising ako alas 10. Hindi, wow. Grabe naman yun. Oo, ang ganda kasi. Parang hindi ko talaga mapigilan pag nanonood na. 고생을 다 마실게. Pang ilang ano na yan? Pang ilang K-drama na yan? 그리고 Dami na to. Yung maganda din yung C-drama. Yung Chinese drama, maganda. Sana all, no? 나 혼자 어떻게 가? 술이 부주망수가 됐는데. Wala naman magagawa. Masarap 집에 eh. 가자. Baka may mga tao ka dyan sa baba. Basahin mo yung mga comment nila. Wala pa naman. Pumunta ako kanina kay Shockway. Nung pumunta ka, nagtamsak lang ako dun eh. Pagising ko. Kasi wala ako, sira talaga yung ano, yung manager natin. Sa'yo ba okay pa? Okay naman. Basta hindi ako mag-LS ako ngayon, bukas hindi. Nag-ayuda ako ngayon, bukas hindi. Sir, Hayaan mo lang. Papatay ko ulit ng wifi mamaya hanggang umaga. Hindi, ayaan mo. Parang tamsak ko nandun. 그리고 Nagtamsak ko, hindi ko alam eh. 집에 갔어야지. 어? 그리고 일어나봐. 집에 내거 하려고. 고일. Sana all. 너 내 거다. 고일 씨. 그리고 Yung iba, no? Yung may nakikita ko na, no, na iba,
Na Mm. nag-LS lang kahit anong frame lang. Parang habol lang nila, no? Parang palipad daw. Alas na din buhay nila. Maraming gumagawa ng Saka, kaligayahan. ako tinatamad na ako mag-ayuda kulot actually. Promise. Hindi wag kang mag-ayuda, hindi ka naman inaano, di ba? Kaya Kaya nga sabi ko magpahinga ka. Dito naman yung account mo sa akin, di ba? ako, 이게 신체 파악도 안 된 걸 대통령께 보고하는 겁니까? ayaw ko nga ayaw ko na nga mag-ayuda na katulad ng dati na. 팩트를 가져와야지. Oo, sobra-sobra. 아이, 정말 At the end of the day, yung mga tinulungan mo, di rin naman yan Totoo yun. Kung ano ka lang, minsan ka lang makakita ng ng tao na kahit anong mangyari. Katulad ko, di ba? Gaya ko. Sa totoo lang hindi naman ako, hindi ako talaga nagpo-focus sa pagwa-whiting. Hindi ko talaga tinututukan. Sa totoo lang. Ako, pag nag-LS ako kulot, okay lang yung nag-LS ako. Parang palipas oras ko lang yun. Hindi ko yung talaga Kasi, na nakakatulong naman to talaga, kahit sa inyo, malayo kayo sa pamilya niyo, nakakatulong to kasi marami kayong nakikilala dito. Tsaka Marami nawawala kayong pinag-uusap. Yun. Ay, ako kasi kulot may kahit nung umpisa, okay lang naman ako na mag-isa. Dagdag bawas ng pagod dito. Kahit ako naramdaman ko yung babawas ng pagod dito. Pero may iba talaga kasi gawan ko sa kanila. Mga tao talaga. Nagapiyambal, reply yambal, pa na. Basta Hindi kasi yung friend ko kasi, ma-misinterpret nila bala. hindi yung mga kaibigan ko dito. Meron talaga sa mga kaibigan ko na doon. Kayo na, nag-YouTube na din sila. Sakit likod ko, ito yung nilalagay ko. Masyado Para sa lampas. Bagay yan sa lampas. Ito sa lampas, siya? Parang balanyos ba? Pero Para makahangan. ay, sobraw lang kapantay. Lagay ko to, tin ko na karoon. Dapat wala. Nakuha mo na yung mubra. Wala man kubra. Gabi mo, gabra ko. Kabno ka. Dapat mo na Napagamo mo na talaga. Tanan na. Rasa blamo blaga mo na. At naiwan mo ko gabara. Okay. Joels Gaming TV. Salamat, Joels. Basta winter way ko gabra. Damol ka ba? Oo. Weather. Man na yung tugnaw mo. Shout out everyone. Walain na naman istoryahan ni Kulot Bala. ABCD, isang aho naman dyan para sa mga host natin. Ay, Yan. magalaw shout out ABCD. Belated Happy New Year. Yan, bro. Kami na lang dalawa na iwan ni Lepa, bro. Wala lang may nagmamahal sa amin, bro. Matagal ba ng LS si Rilton kanina? Hamakin mo yan, Lepa, ha? Magkasabay kayo nag-LS, kasabay din kayo nawala ang tanginang nito. Anong oras ba sila? Ilang oras Ganun din nung namatay ka. Nung nag-end ka. Hindi na una siya. Tapos, ang maganda pa doon, lipat ako, no? Habang lipat ako, bigla siyang nawala. Nung bumalik ako sa'yo, nawala ka na din. 30 minutes lang yun kasi kumain na kami. Belated Happy New Year. Tagal din ako nawala sa YouTube. Joe Marie Tamon, official salamat sa sa patamsak na. Oo nga, ABCD, busy ka din kasi alam ko yun. Mabuti yun, extra income ka dyan. Go lang, bro, go lang. Paglaban lang yan, ABCD. Oo. Pag-pray mo lang, bro, na ako yung mananalo sa presidential, bro. Masaka pa.
Kami na lang dalawa ni ano, ni Epa Chris ang naiwan dito, bro. Wala nang may nagmamahal sa amin, bro. Padikit naman dyan, host, Jamay, Tamo, official. Sige, sige, oh. Tignan ko kung didikit mo na. Bahay. 아픈지 Dito ako sa bahay mga Jamaria. Ay, 2.03. Matitignan ko kung ano. Kung didikit na to. 저 사람 너요 누구? 어? 좋은 모양이잖아. 주제가 누구요? 다현 씨, 다현 씨. Dan dikit sa nakapin. Oh, yan. Saka ano, saka host yan. Ay, Abnoy. Wait, magsusukli ako. Visit ka, binaba mo pala bahay ko. Mag-open lang ako na isang cellphone ko. Dito na lang ako manood. Okay lang. Naba pala. Ay, naba pala niya bahay ko. Dito na lang ako manood. Wait lang pa, try ko din na mag-ayuda. Lang. Hindi ka. Wait lang po, Pasingit Ayun na, na. alam ko. Like, sir, establish. Nice one, pre. Kamusta na, pre? Kamusta na? Sabihin ka sa Iloilo, host. Dari lang ko sa Haro, Jomari, dari ko sa Iloilo, gano. Tapos si Alex, sir, establish na. Muna, taga Iloilo, muna. Tapos si Epa Chris ang ka-host ko, taga Bacolod. 최악의 경우에도 우린 살지만 당신들은 Wait lang ha. 지켜보세요. Dari lang ko sa city, bro. 도와줘 보여지. May update Pinatry ko sa ako ng jack mo, likit niyo. Wait lang. Pulang-pula si Ate Epa Chris. Sino yun? Sino yun? Si ano, Sino si yun? MCD. Si MCD. MCD. Malapit na birthday ko, kaya pulang-pula ako. Oh, malapit na birthday niya, bro, sa 14th. Taga-auto na ko host. Okay. Moni ka na ba, bro? Moni ka na? Di ba, nagkasalubong tayo doon, Nagkasalubong tayo sa Kalano. Nakalimutan ko yun. Malinaw ka tayo nagkasalubong doon. Sa Ay, bandang- Moni ka na pala, oo. Nagkasalubong tayo sa daan before. Sa bandang liko. Oo, sa bandang liko. Ayan, umikot ka na, bro. Isa, bro. Try ko Nag-ayuda lang ka kung- dyan. Nag-ayuda ka dyan, pa. Wait, hindi pa ako nag-ayuda. Sa akin Wait pala lang. to. Napaikot na kita, Jomari. Isang Susukli ikot muna ka ako lang. sa kanya. Susukli muna ako sa kanya, visit. Saglit lang kasi minamanage ko yung pinapanood ko na na kay drama. Para Oo, makapunta. Hindi, nasuklian ko lang siya. Yung Joyce Gaming TV sa akin din yan. Ay, oo, Jomari, oo. Nagkasalubong tayo before kay kay Baby Loves. Kay Baby Loves yun, oo. Ikaw pala yun. Sabi ko sa kanya, tulungan kita. Sabi ko, punta ka sa Lesco. Nung nalaman ko na poli na siya, sabi ko, tulungan mo ako. O naman, Jamari, come on. Asan ba niya? Malapit na kasi yung lugar nila sa amin, Epa. 8 million mega love shout out, guys. 8 million mega love shout Nangako out. ako sa'yo, bigyan kita sa'yo, 20. bigyan kita 20. Wow, salamat. Oo, Bigyan mo bro. siya. Oo, baba pa ng bahay ko. Sobrang init po nga, bro. Hindi na ako nangingisda. Ngayon kita bibigyan. Salamat, bro, kasi yung ninja ko, kala ko hindi dumidikit, pero napaikot kita isa. Wag mo, ayanin mo na lang. Try ko isang ikot sa'yo, Jamari. January ka rin pala, sabi ni RCD. Same Yeah. tayo. January kayo pala ni Nepal. Dito sa Simple Design of Woodworks. Parang January din ano si ko, RCD pala. parang nadikita ko na to si Kuya. Pareho tayo, MCD, January. Oo. Try ko lang kulot akong didikit to. Sige. Salamat, bro, January, salamat, Pag maka-time ka, bro, kita tayo dito.
Pag money na ako, bro, pag money na ako. Pero pag hindi, wag muna. Bullshit. Sali ka to sa VLS, mas konti ang lagas. Ano po yung VLS? Di ko yun Anong alam. VLS? Anong VLS? Ano, bro? Wala kami idea dyan, ah. Nasuklay na ako sa'yo, ah. Ano bang VLS yan, bro? Nasa Abu Dhabi ako subong. Ay, okay. Ah, sa Abu Dhabi ka pala. Bro, yung size nung ano, bro, yung size nung pa ako, bro, 41, bro. Sinaklian kita dalawa, Jumari. Sedikit mo sa Mag-search ka akin. sa FB. Sige, bro, si-search ko muna sa FB. Pero, Yung alin? madami din ba yung nag-ayuda? Yung alin, yung VLS. balas na dyan. Wala akong time mag-search balas na dyan ko na. Tawa si Jo Mario. Oh, tapos yung medyas ko, bro, medyo medium lang. Tsaka yung brief, medium din. Hindi nagbe-brief si Kulot. Ay, di pala ako nagbibrief, nakalimutan ko. Dalawa yung sukli ko sa'yo, Kuya Jumari. AbCD, Alcos, view, like, subscribe, yun. Baba ka bahay dyan, bro, AbCD. Baka maya-maya si AbCD. Baka maya-maya si AbCD, wala na din sa atin to, no? Ay, naku, Kulot, hayaan mo. Ikaw talaga masyadong stress yourself. Just enjoy YP, okay? VLS Master View, like, subscribe. Yeah, okay. Ganun pala yun, AbCD. Oo. Salamat sa mga idea nyo, guys, ha? Sundin mo yan, Kulot. Oo. Sundin mo sila. Huwag kang sumunod sa akin. Alam mo naman na... Alam mo naman ako nasala sa init, sala sa lamig ako, diba? Alam mo naman yung otak ko na. Puntahan ko yan, bro, Joem. At saka, bro, AbCD, puntahan ko yan. Huwag ka na magkamali na iyayain pa ako. Bahala ka sa buhay mo dyan. Punta tayo Wala doon, na ako at punta tayo doon. sakit. Ikaw lang pumunta doon. Bakit mo ko sali pumunta ka doon? Wala ako sali. Okay na ako. Okay na yun na muni. Nagsasana ko. Ikaw na. Sabi ko nga sa'yo, tirahin mo lang yung banana mo. Ako yung titira ng WH mo. Kulit mo kasi. Malaki naman yung kahapon, di ba? Sabi ko sa'yo, lumigwit ako, nangisda ako, habakin mo yun, ha? Lagas Yung ka bahay na naman ko, sa bintingan. Nilagas mo pa. Wala na akong gana. 516 yung ang bahay ko. Nung nangisda ako, bumalik sa 490 lang. Di puto. Umisit na pag-alago ko, yun. 539 na ngayong nakaraan, di ba? Tapos nakita ko bumalik ang 506. Bullshit na yun. Oo. Baka walang plano ba ipamoni ako nito. Sabi ko, okay lang, no problema. Di naman ako, Sabi Di ko naman nga ako- kasi sa'yo. Ref told you, tapusin mo lang yung banana mo. Anong problema yan sa WH. Terence, salamat dyan sa pamilya, Terence, ha. I love you, Terence. Jo Marie Tamo, 581 sa'yo to. Salamat to. Day off mo sumong to? Hanggang Sunday pala, no? Do halos kalabanan yung nga sa YouTube subong mga OFW, no? Kaligawan na sa OFW. Maging OFW din kaya ako. Go Kulot. Maraming nag-offer kasi yung ex ko pa, ang may-ari sila ng nagpapaalis ng ng mga OFW ba sa Manila. Agency, may-ari sila ng isang agency sa Manila. Hindi, go if you have a chance. Pero yung ginawa ko, humahakot ako ng tao na sa kanila, i-offer sa kanila. Oo, kasi meron kang incentives na Tag 5,000 to 10,000. para bawat tao. Allen Iverson, salamat to. Salamat. Ang ganda ng mga pangalan ng mo to, ng mga ninja mo, Yan, may mga na yan tao, may mga jacket na yan.
Ramdam ko na yung init sa likod ko. Ang galing. Oh, ganda yan eh, kapag ano, pag mas sobrang init. Ang init na tapos Allen nalagyan ko. Iverson, Kevin Durant, wow. Oh, Basketball wait lang nga. NBA. Titingnan ko yung mga alaga ko kung nasa baba pa or ano. Kasi Oh, yung sige, yogurt sige, ko sige. ba, lalagay ko Oh. muna sa ref. Lalagay ko muna sa ref yung yogurt. Ano nilagay mo sa ano, sa itsura mo, ano yan? Abnoy. Yung face mask yun, abnoy ka dyan ka muna. Spider-Man? Ganda ng mga pangalan ng ano mo to ng mga alagad mo Gawin ko siguro sa akin ano no, Batman, Spider-Man, Ultraman, lahat ng superhero. If tomorrow never comes. James Harden, wow, mga favorite ano ko pa to mga favorite player ko pa to Tapos lagyan ko sa ano, si Captain, si Hook. Nalagay ko din si Hook. Timing na to magpuli. Pero to, basta mamonetize na ko to Makulab na to. Bawa kulab, kapiyo ba? Ano kulot? Wala Makuha pa ka. Balang ko malugay na. Ganun. Tapos si James Harden nagkadlaw. Kabalan, no? Kabalan. Dinidikit ko din si ano, sa nakapin. Kay kano kaya pa Chris. Salamat to. Ay, salamat. Magayuda ba ako? Ayan, Binigyan ko na siya si dalawang. LCD, di ba? Actually, Nalaglag agad. bibigyan po kita pag pumunta ka ng LS ko, Kuya Jomari ba yun? Punta ka palagi sa ano Joem, sa... Hey, what's up? Yan. What's up? Kumusta na si D? Oh. Munang tirada na. What's up, bro? Medyo lag ako konti, lag. Kamusta ka dyan, bro? Kamusta ka dyan, bro? Ayos lang. Laglag. Jo Marie Tamon, 585, kina-host. Salamat to. Ala. Ayos ka dyan, bro? Katatapos ko lang mag-LS kantahan ay nag-LS ka ulit Bro, ayos ka na dyan, bro. Ha? Nalalaglag ka. Medyo mahina siguro yung signal mo, no? Dinig mo kami, bro. Dinig mo kami. Ikaw lang yung maririnig niya. Ako, syempre hindi. Kaya nga. 답장관 하나만 놔주면 되죠. 총알바지로 아주 딱 알맞는 If 사이즈. tomorrow never Kung comes. mahiga ko lang. Kaso na naka-charge ako. 왜 국수 안에 맛있는 거? 아니 밀가루 소화가 안 돼요. 많이 드십시오. Mahiga ako ulit. Mag-off cam lang ako. Pwede lang. Sige. Magpahinga ka na. Hindi ako mahiga na ako. Mag-off cam lang ako. Sige. Pahinga ka na. Relax mo yung katawan mo na. Sakit talaga likod ko. I can't explain. Yung parang... Basta? Baga pa tayo bukas gagala. Buto mo. Dumata ba?
Sa kalimutan mo, guro. Ang katunto. Laki. Gagaala sa katunto mo, guro. Ah? Nguto mo eh. Mga kumain sa tao na walang pingasan ko. Wala manos niya. sugar na. YG Marcy niya. Hindi uso G Marcy. So, na. Wala Nag-graduate uso na di. ni Tadlaw mo si Nag-graduate na ni Tojo Wemo. valedictorian. Pero Oo. ang Ang sugat dito, ang G Marcy. di puta, gini ito sugat dito, di puta, dali po lang pingasan, gini. Ito lolo, si Paul ko siya ba to? Di ako Wala, si makakit Paul, maayos. hindi. Sige, okay lang bro. Huwag mo nang ipilit bro, next time na lang mo Huwag kung mo ano. pilit. Masyadong masakit. Kung marami lang ako dyan, lumipad na lahat dito. Ayos lang bro. Lang. Ano daw sabi niya ko bro? I-PM mo naman ako bro, PM mo ko. Diyan To na kayo. Joem, basta pwede mo kung ma-add sa Facebook to Joem. Ari ako na mo sa Facebook. Pumasalita. To Joem, yun ko. Yun pa na ako Facebook ko na. Nangalan yung Facebook to Joem. Pumasalita. Pangyaw. Kulang ako pag wala ka, add mo ko. Add mo ko. Sige to Joem, iba panahon. Labi ka na kasi mo Facebook mo. Pag Chris, malamig ata dyan, nakakumot ka na. Yes. Lamig po Oo, dito. sobrang lamig dito. Dito sa France, sobrang lamig dito sa France. Nasa North Pole kasi ako, kuya. Sino ba yan si kuya? Juem? Hindi, si MCD sabi niya. MCD, oo. Nasa North Pole kasi ako. Kaya malamig na malamig. Jo Marie, Helia Doga, Tamon. Okay. Eva Moranyo, may shout at host at Eva. Ayan, Emma, baba ka ng bahay dyan, Emma. Mag-love shoutout. Ano Nakikita ba ko kulot? Hindi. Yung Hindi ka kamay. nakikita kasi multo ka. Wow. Ay, kilinti ka ba, Abilidadan na. Abnoy, abilidadan sa katunto mo. Thumbs ako, 589 ka na, kung Bryant mo, hindi gabing mga ngalan. Tara na nga, NBA player to, ipabutang ko sa ngalan ko to, ay tanan nga mga superhero, ibutang ko man sa ninja ko. Dagdag naman si Epaw. Search sa kanila ito, dahil ito, Jumari, ito. Ano yun? Jomari. Hindi ko kita. On kulot, ma-off cam na lang ko eh. Hindi kaya kita on. Kita on ka na. Pado lang. Wala na, off cam na lang. If tomorrow never... Bahay mo, Kobe Bryant. Kuya Kulot. To, ipapanawagin mo ano to. Panawagin mo pala ito. Arate murag yun. Hindi ba ito makadikit kita kung ano mo nga ninja mo, pero try ko lang Ara na to, ano na lang ko to. List na ko i-accept to. Message lang na. Kulot nag-off cam na ako. Mag-off cam ka na lang. 숙직 시간에는 Huwag ka mong ipilit na sasaktan ka lang. 괜찮습니다. Hindi ko naman pinipilit. Nayaan ko lang naman mga bagay-bagay. Alam naman ako. O kaya nga,
Ay, isililet Alam- go ko. Oh, kilala lang yan kita no yung mula pa hanggang ulo. Arot ko. Grabe yung mga pangalan nila ulit to, oh. Yung Joey mo, Kobe Bryant, Jay Butler. 얘는 소원 좀 그만 좀 울닥거리라. 그래 Grabe 궁금하면 na. 네가 먼저 전화를 해보든가. 어? 기 팀장 전화 받을 수 있다고 Salamat 하더라. dito sa pagayuda to to. 불쌍하냐? Jimmy Butler official, 지한테 3OT 관심 Irma. 모르면 너 Yan Irma, magsukli ka lang na lang dyan kay ano, 나 kay... 화장실 갔다 올 테니까 신호나 잘 보고 있으라. Magsukli ka na lang kay ano, kay Joel. 인간 왜 전화를 안 하지? 벌써 12번도 더 했어야 되는데. Magsukli ka na kayo dyan guys ha. 그날 내가 진짜 실수했나? Lawigin mo LS na to. Ilang oras mo LS to? 어제 나 때문에 많이 불편했겠다. Salamat to. 그럼 나는 먼저 갈게. 밥은 먹고 가지. Salamat Ayun, din sa 그랬는데. pagdagdag naman. Wala dire lang sa band. Oh. 그래. Thank you Sir Jimmy pababaan ng binabahay ko. Papanawagin mo pala ito? Ay, sige, ipin ko na lang. 잘 것 같다. Ipin ko na lang balay niya, ano? Ipin ko na lang yung bahay niya, Irma. 됐어? Ayan na, nakapin na, Irma. 혹시 어젯밤에 내가 실수했어? 했네, 했어. 통하진 않은 것 같은데. 내가 Laway ako matsag to. 때렸어? 뭐가냐? 그럼 어젯밤에 무슨 일 있었는데. 아무 일 없어도 나 좀 보고 얘기해. 나 먼저 일어날게. 다 먹고 여기 선물 좀 해줘. Kulot pa rin yung CPR ko mamaya. Kulot ha. 나이자. Kumala. Steve Care official at Chris, baba mo bahay mo, isasabay ko dikitan. O sige, baba ko lang to yan, bahay to. Para to yan na kaya pa, Kristo. Thank you po sa dumikit sa akin dyan. Babayaran ko po kayo pag pumunta kayo ng LS. Kung nasuklian ko naman yan dumikit. Oo, si Joel. Salamat kito ha, salamat kito. Salamat po. Nasira kasi isa kong cellphone. Nanonood ako ng K-drama sa isa kong cellphone. Oo, nagabaiya nga, ano ito. 우리가 국정원 정책 요구에 들 수 있는 겁니까? 공원 의문에 Nagabaiya cellphone nila to. 당시에 믿을 수가 없어서는 말이야. Mga kamangaranon sa cellphone niya. 그렇다고 그런 거는 뭐가? 강주철이 그 새끼한테 버림받고 누가 우릴 걷어뒀는지 잊었어? 은혜도 모르는 개돼지는 내가 때려 죽이겠어. May kantahan ba sa LS mo may pa Chris? Pwede kayo kasaka to. Pwede kayo umakit doon at kumanta po. Pwede po. Walang Oo, problema. pwede. Kahit sino po. Welcome sa LS ko po, kuya. Oo. Pwede. Kasi noon anim kami na sa taas. Pero ngayon medyo busy na yung iba. Kaya na lang, dalawa na lang kami kaya mo kumakanta kahit hindi singer yung boses nun. Mas mabuti akit ka para may singer na ulit siya. Kahit sino po pwedeng umakit na ng kumanta. Oo. Sa Friday mag-LS ako. 그깟 나 새끼 어디 숨어 있어? Pwede kayo umakit. Day off mo yung kuya, di ba? Nasa Dubai ka. 그럼 어떻게 얘기해? Friday. Ewan ko kung same kayo sa Middle East nung day of Friday. Scotty Pippen, 592 sa'yo. Salamat dito, salamat to.
선생, 이렇게 큰 집에 먹을 게 이렇게 없어요. 아우, 냉장고에 큰거 2개씩이나 갖다 놨더만. 얘가 하숙 치는 데인 줄 알아요? 참 인정머리 없으시네. 내가 누구 빨아주다가 이 지경이 된 건데. 말해. Salamat din sa pag-ayuda na to. 뭐? 이런 씨. 알았으니까 니들은 계속 거기서 대기하고 있어. 무슨 일입니까? 오상미가 김욱이랑 몰래 통하던 대포폰이 있었는데 그걸 국정원에서 가져갔대요. 뭐라고요? 뭐라고요? Irma, taga saan ka ba, Irma? 뭔데? Irma, taga saan ka ba? 5 minutes dito sa'yo. 테러 Michael 여러 Jordan. Salamat to. May mga jacket din to. 누군가가 익명으로 보내왔습니다. 제시카 체포영장 청구해. 예, 알겠습니다. 엄밀히 말씀드리면 오상민 빼앗긴 거 강국장 책임 아닙니까? 거기다가 현재까지 김우비에 관해서 정확한 위치 파악조차 못하고 있습니다. 법원에 청구한 제시카 영장 Taga Bicol po, Kuya Kulot. Ay, okay. 이유 없다고 봅니다. TF팀 제가 맡게 해주십시오. 차라리 강국장보다는 국장이 받는 게 좋을 것 같습니다. 제 생각도 그렇습니다. 저희도 그렇게 생각하고 있습니다. 저희끼리 의견을 모아봤습니다. 민재식한테 뒤통수 맞았다고 니들까지 날 호구로 보나? 최 국장, 네가 가서 민재식 잡아. 박 국장이 오상미 찾아내고 일주일 내로 못 잡고 하면 보포스를 가보더래. TF팀 강 국장이 맡을 거니까 앞으로 토당한 놈들은 내 손에 죽을 줄 알아. Sakyan. 그러니까 내가 국장놈들 Chris po, 594 sa ito. Salamat to. Didikit ko yung main ko sa iyo, Irma. 이제 달라졌어. 민 국장 너 못 잡으면 나한테 오퍼를 했는데 이거 어떡하지? 야, 금방 반전 들어가니까 좀만 더 버텨봐. 응? 아이 참 이거 내 손에서 확실하게 판을 흔들 수 If 있었는데 I were a boy, 수제 파악되면 그걸로 게임 끝입니다. I just could understand. 왜 해결도 못할 거 설쳐내요? Na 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 na. Chris Paul official 27 Irma. Suklian mo nga Irma si si Don Joel. 제 예상대로 조직 내 제2, 제3의 민재식이 있을 가능성 충분합니다. TF팀 본부 외부에 두고 비밀 수사해. Na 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 na. I just can't understand. Thank you po Sir Chris Paul. Sabi ni Irma. Mangisda ka lang ng mangisda, Irma? 나왔습니다, 손님. 우리 TF팀이 이 건물 한 동 전체를 다 쓰는데 Para 생각보다 mabilis yung yung patakbo ng bahay mo. 누가 좋은 놈이고 나쁜 놈인지 당체 알 수가 없으니까 Siya ba yan yung nakapin host? Irma, siya yan. Ano yung nakapin? Derek Rose, yun. Salamat to. Salamat sa kayo. Bawal lang ko si Muta. 교통사고로 기도까지 막혔나? 말이 더 없어졌네. May mga jacket na lang yung mga ninja. Lagas lagi Kuya Kulot. Okay lang yun, Irma, don't worry. Banat ng Natural. Irma. Huwag kang sumuko. Pag sumuko ka, ikaw di kawawa. Sayang yung effort mo na nag-start ka na tapos. 아니야. 병원에서 혹시 모르니까 가져가 보라고 했어요. Okay lang yun malagas Irma. At least may matitira kahit isa, dalawa lang. Kaysa naman na nag-aantay ka lang sa na may pumunta sa iyo na magdidikit.
Hirap kasi pag pag bago pa lang tayo sa YouTube, pag hindi ka sikat, hindi ka talaga papansinin ng tao. 벗겨놓을 거야. Hindi ka ididikit, hindi ka nila didikitan. Kaya mangisda ka na lang mangisda. 꽤 비싼 걸로. Mangingisda ka ng 80 sa isang araw, at least may matitira lang naman na 2 o 3. Okay na yun. At least gumagalaw lang yung bahay mo araw-araw. 너 거절 안 할 거잖아. Okay lang yun. Okay lang yun, Herman. Sa 15 to 20 na kinukuha mo, at least may matira lang na 1 o 2. Okay na yun. Kaysa naman na hindi tumatakbo yung bahay mo sa isang araw. Okay na yun. Pangisda ka lang na pangisda. Kasi yung mga dinidikit sa'yo na link, hindi naman legit yun eh. Hindi talaga naman yun dumidikit sa'yo yung main channel nila. 신체로 출연되는 것은 모로코. Kaya nga ako, Erma, pag nangisda ko ngayon, sinasabi ko na lang na idikit nyo lang yung isang menu sa akin, susuklihan ko yung 10. Yun na lang, kahit isang menu lang nila yung didikit nila sa akin, kahit hindi nila link dyan. 근데 왜 정확한 Mas maganda nga yung main kahit isa lang basta main. Okay nga. Oo, basta main, oo. Maganda yun pag main lang. Dikit nila Wala main pa nila kayo sa na akin. maliliit pa. Hindi pa kayo naka 1K. Dapat main Oo. talaga yung nakadikit sa inyo. Sira pag ninja lang kasi lalagasin din yun. Hindi, pag ninja kasi, di ba, pag lilipat na naman sila ng ibang ninja, pag nag-LS kayo or may na-upload kayo, hindi nila Oo. na-notify sa Hindi na. kanila, hindi nila nakikita. So, hindi nila na-review, ganun ba? Pero pag sa main kasi, every activities that you did, nag-upload ka, nag-live stream ka, magno-notify, nakita nila, di ba? So, Dennis depende Gold pa rin yan sa kanila kung pupunta sila, Oo. view sila, bahala sa buhay nila. Yun ang Problema Erma. nila yun. 들어가. Nung start nga ako, Erma 도서가면 인근의 파견 중에 dami din nalalasan ko kahit mag-4 months pa lang ako dito. Kaya pa guys, nung dami kong nalalaman dito. Sobrang Aba, dami wala nga akong tinuro sa'yo. Akyat nga lang ako nakakyat dito. Wala nga akong selfie, ikaw, nag-ayuda ka sa LS. Kung akyat na ako nakakyat dito, tapos manood ng k-drama, mag-off ka ba? Ito yung taong naging mentor ko sa pagwa-YT. Wala akong ginawa. Huwag kayong maniwala sa kanya, guys. Wala akong ginawa sa kanya. Yun lang akong mentor sa kanya ng mukha niya. Ito si Jomari, wow, bro. Ito. Ya, Miguel Ángel Yun, Adensay. shoutout po, host. Makanta na ito. Yan. Wala ay, Natin ito. banata. Basta kuan lang. Ganun talaga yung lagas kasama sa kuan yun. Oo, natural na. Hanuta. Haluta ko na to. Ha? Haluta ko nung kanta. Dali, sandali na eh. Kuan po ko tapusin ko lang to. Sige lang, Noy. Take your time. Lively ba to? Hindi, yung gumawa kasi ng ninja mo, tapos mag-bilis ka, may page doon, di kaya ipapasok kita doon sa kuan, sa may group ng misis ko, meron siyang BLS. Okay. Hmm. Paano ko to makasunod to? Hindi, sabihin ko sa kanya, kasi meron siyang grupo doon eh. Sabihin ko sa kanya. Ay, Tapos salamat. anong ginagawa nila doon? Hindi, gawa ka kasi kailangan may ninja ka. O, may anak ko to. Kasi ito lang yun, may ninja ka na 10, either 5. 5 lang, di ba, kasama yung main mo. Sabi mo, bilis ka, 5 lang. Dami naman ako ninja to. Ninja O, yun pala, oh. Marami pala eh. 120 yata ninja ko. 120 yan, ninja ako. 100 to. Tapos 500 ninja ko to. Grabe ah. Marami pala kayong ninja eh. Oo, pero kung sa Alam mo, Tinatamad kasi ako. No? sa misis ko, yung ninja niya, alam niya magkailan? 200. Grabe, Napoy, di ba Kaya nga. ninja to? Kung ninja ba? Hindi kanina, hindi ka pumasok sa iles ko. Katatapos ko lang mag-iles. Lahat ng pumapasok, pinayudahan niya ng 15-15. Kaya ano to, kay wala akong subungga pang isda, gagawa to. Kay ako ninja, yung palo to. Sa Di, mundi, maganda sa akin. Maganda sa kasi akin yung din. BLS kasi punti lang yung lakas ng BLS. Oh. Sana makapamember din tayo to, ano? Di, sa may na yung grupo yung kanya. Sabihin ko sa kanya, sali ka doon. Mga lahat yun, mga malilit po yung bahay. Walang monetize doon, puro malilit yung... Okay. Anong ginagawa doon, Noy? Explain mo sa akin, Noy. Bilis yung nga, kung may ninja ka, di ba? O magsundo kayong dalawa doon sa may group na yun.
Magkasundo kayo na Magpalitan? palitan kayo kan. Palitan kayo ng tagay natin 5. Tag 5-5. Kailangan Parang katulad mag-watch- din yung ginawa Oo. namin yun. Kung yun As in full watch. i-view mo lang kasi hanggang 3 minutes lang walang problema. Mm. I-view mo tapos yun, like, tapos yun lang. Send mo sa kanya. Parehas lang kayo nun. So, parang nakipagpalitan ka din ng banana palitan pala, lang, pero oh. may views. Oo, palitan lang kayo. Oo. Nagawa na din namin yan dati ni Del. Nakipagpalitan din kami. Irma, baka ulit ang bahay mo, Irma. Layo na, sa taas na yung bahay mo. Aselo, kailan ka ulit sir mag-LS, sabi ni Irma? Baka titingnan ko bukas. Kasi di off ko Para- ngayon eh, kanina. Oo, Day Irma, off mo pala. nagpapagtira na Pareho Irma. pala tayo ng day off kuya. Oh. Hindi, first time dito nangyari na nag-day off kami ng Sunday. Kasi Oh. binago na yung batas dito eh. Hindi na Friday. Mostly kasi Friday kayo dyan. 여기요. 기억이 안 돼. Pag nasa abroad ka pala paano no? Pag isang day off ng lahat din no? Depende. Ay, depende sa lugar. Hindi, depende din sa amo. Bibigyan na din yung iba. Hindi din kasi. Tsaka Hindi. yung iba, depende. Pag- Depende hindi, din sa pag- work mo. Depende sa work. Kung sa bahay ka nag-work, yun, wala ka talagang day off doon. Depende talaga sa work. Nakakahawa yung tawa na alam mo to V8. Nasa mas baka Saldan Irma. On the way ka din po. Baba Sir Jomari. Salamat Irma. Kaya tapos yung walang Hindi ka wala ka nakapulit sa Lolo, sa Lilo. Dugay na ulit kulita, siguro mga 20 anyos na may kit. Ay, abo! Grabe. Di kasi yung mga utod ko sa Maynila na lahat. Sa Maynila na kami lahat. Pero dugay ka mo dito sa Oton? Oo, nadira ako natapos sa utod. Sa Iloilo ako natapos ako eh. Nag-vocational ako sa Maykan. Yung ABA Institute of Electronics. Yan ako Yan ako nag-graduate sa vocational. Vocational course, oo. Oh. Diyan sa'yo ka man sa Bilyato, no? 598 na ako. 598 na to, hindi na ako mag-comment dito. Sige lang to, okay lang. Thank you. Ano yung kay Irma? Irma, baka ulit ang bahay mo, Irma. Ay, baba ka lang bahay sabi ni Joel. Diyan, dinilikitan ko rin si Ipa Chris. Oo. Salamat kuya. Welcome. Grabe, 20 years kinuha ka pulit to. Grabe ba? Oo. Tigang Kaya tigang na to. Magamo na to eh. Hindi yung mag-ina ko sa kanan, sa Maynila sila sa Caloocan. Sana all tigang mo. Dito sa Abu Dhabi, sa UAE, walang tigang rito pag ginusto mo. Lahat kasi dito, open kasi rito. Mayroong alak, mayroong baboy. Kung gusto mo mababae ka rin. Kaya nga, dyan kuya. Dito sa UAE, open dito sa UAE. Malas ka, Open Epa. parang, Epa, malas ka. ano? Malas mo. Bakit kumalas? Kasi hindi ka makapaglalaki dyan eh. Saan ka ba? Daming Saan lalaki ka? dito. Sa Hong Kong. Saan kayo Hoy, pa-press? kulot, mas open. Sa Hong Kong. Hoy, kulot, Oo, mas open dito. mas open yung Hong Kong. Daming lalaki dito. Kaya depende na kuya. Mas open yung Hong Kong. Hindi na ako mahilig sa lalaki. Abnoy ka. Kaya naman pala. Mahirap. Yan, Daming 311 sa'yo, Irma. Irma, 311 sa'yo, ah. Mapili kasi sa Epa sa lalaki. Kung gustuhin mo lang kulot, iba-ibang sabor, lain-lain color, lain-lain sabor. Pati ka to. Oh, mayroon ganun talaga, Singapore, Hong Kong, ganun, mga puti nandyan. Oo, mga Mga puti, dami mga digditik puti. dito. Uy, Di puti. Putyong mo na mga puti. dami. Depende man sa puti. Umiga ko blahaw kayo, isa kanog yung puti, putyong ang isa hindi. O, di ba? Yung ka pa sana all. Lalo yung mga itim, yung mga Indianos na sabi mo, di ba? Ang dami. Oh, yun. Yung mga putyong talaga yun. Pero lang pag Muslim. Pag Muslim, hindi.
mga Pag, Pakistani, mga gano'n. oh, Ganun ba yun? Pag Muslim? hindi, pag Pag Pakistan Muslim kasi talaga? Muslim eh. Pag Muslim kasi tuli talaga yon. Basta Muslim. Oh, I see. I Oh, see. tuli yun. Basta Muslim. Yung bumaw na yung ginago. Wala mo. Buwi lang kuya. Wala na daw. Buta, Wala mo. malaga na rin yung mag-i-balbana. Ikaw daw ikupa. Ano yung ginasilit mo? Ginastos yung kuya. Go, baka pala mag-aala na. Ay tayo dyan. Wala mo daw. Gari, hindi ka palang magambal mo. Ito yung buwan na ito, tapos na. Kadlaw si Ate Renzo. Ate Renz! Tatawa si Ate Renzo. Why lami yung kan? Why lami yung may tapaludo? Dinamit yun. Sana Bagay, hindi all. ka. Madala ka pa may milong kanding to. Ha? Bagay, tignan mo, dala kayo may milong kanding. Easy. صلي الطلب ديال التدخل Thomas Yan to. Joseph. Magsara ka sa 5. Ano to? 600. Nagsara ka sa 600, ubos na ako. Oh, tingga kita. Oo. Gabay lang malagas, 20 lang ba? 허가는 Sana. يقدر يتوقف التحقيق Sana yung si Ayer. 그럼 뭐라는 거야? 이거 주민들한테 민원 들어오면 수사 멈춰야 한다고. Thomas, no? Yan. Hirap siya. 312 sa'yo, Irma. 312. Last na lang to. Wait lang guys ha, kakanta siya na to, Joem, pagkatapos siya mag-ayuda. Bahala kayo dyan. Nakikinig lang ako dito sa inyo. Ano bang request na kanta? Anong request na kanta? Anong mga kanta yung kinakanta mo to, Joem? Mapabago, mapaluma. Basta alam ko lang. Hear it again. We must find Uki. Try natin. Ang request ko ang spaghetti pababa. Nako, pambabae yun eh. Natin tayo yung pambabae. Anong gusto nyo? Masasakit na kanta? Ano bang kanta ang gusto nyo? Kinakanta na. Yung masasakit na kanta. Fall Over Again ni Dan Hill, kuya. Alam mo ba Noon yun? kanta na ko host. Hindi ko ata alam yun. Ilang ko group na og ko balay ko mga sirs. Sige, Yan. sige. Testing ko kayo. Tagalog muna. Sige, kahit anong kanta na lang, kuya. Baba mo bahay mo dyan eh. Kanta pa siya no? Sige, to Joem. 여기 언제까지 숨어 있을 거예요? 말씀드렸지 않습니까? 지금 타이밍을 엿보 Mas CPR ka dito to. Banat na to ah. Liblib ah. 지금 칼 가느냐고 Wait lang yung dyan ah. Wait lang.
Dami ka lang shoutout din sa inyo. Sa Kulang 10 million in the house. Kulang Sepa. Sana all. Kulang ako, pero buong buo ako. Na. Kung nga, ako talaga kulang na kulang dito. Kasi wala akong tagalaba, walang tagalaba, walang tagaluto eh. Ay, buti yun na yung problema mga kuya. Walang talaga. Ako talaga wala eh. Walang nagpapasaya o walang didilig o saan ka pa kulang na kulang. Walang nagmamahal ba? Wala. Mana to. Walang Pero hindi nagmamahal. kita niya na ano to. Wala nun. Wala. Guys, Panatan mo kayo ng mga... Pasensya na kayo sa boses dyan, ha? Panat lang nanonood din ako kasi ng kay may drama na pagkukulang ako. Kanino ka may pagkukulang, Irma? May boyfriend ka na? May asawa ka na? Ang bata-bata mo pa? Huwag kang malikot dyan, ha? Paluin ka namin, Irma. Paluin ka namin. O, bata pa ngayon si Irma, no? Oo, mag-aral ka muna. Mahal bigas. Try lang to, ha? Banatan mo to. Sakit na nga yung ulo ko, eh. Kanina pa ako kumakanta sa ilis. Yan ang banatan mo yan. Pinukulayan ang isipan, pabalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang masasaktan. Hindi nagkulang sa kakaisip sa isang magandang larawan. Paulit-ulit na binabanggit ang pangalang nakasanayan. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Kinalimutan tayo nahihirapan para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan mga oras na hindi na mapapalikan. Dinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Gusto natin ay hindi sa isa't isa. Umiyak niya sa baba. Ano talaga, nagtagpo lang kayo, hindi na tinadhana. Si Irma, oh. Nalaglag si Di Irma. na maibalik ang dati nating pagsasama. Ang tamis ng iyong halik ay di na matarama. Pangako sa isa't isa ay di na mabubuhay pa. Paalam sa ating pag-ibig na minsa'y pinag-isa. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Kinalimutan tayo nahihirapan para sa sariling kapakanan. Kinalimutan tayo nahihirapan mga oras na hindi na mapapalikan. Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Puso natin ay hindi sa isa't isa. Yeah. Yan, pinagtagpo lang kayo, pero naman ay pinagtagpo. Yan, guys. Sa mga taong dyan, mga naniniwala sa pinagtagpo. Hindi naman totoo yun, pinagtagpo. Huwag kayo maniwala sa pinagtagpo. Limutan tayo nahihirapan. Hindi naman ako naghihirap.
para sa sariling kapakanan. Hindi, may homes dyan. Inalimutan kahit nahihirapan. Pag-ibig nating sinayang, pinagtagpo, ngunit hindi tinatana. Hanggang dito na lang tayo. Tinalimutan kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan. Tinalimutan kahit nahihirapan, mga oras na hindi na napabalikan. Pinagtagpo, ngunit hindi tinatana. Puso natin ay hindi sa isa't isa. Wala na forever, sabi niya. Meron naman forever. Si Erma, hugot ng hugot, oh. Erma, ikaw, kulit ng bata ka. Batang-bata mo pang, dami mo lang alam, ha. Para saan ka na, Epa? Pinagtagpo, pero di Ito. Yan. Kung ayaw na talaga, paubayan nyo na. May pa-request daw, oh, si Erma, oh. Ikaw ang dahilan. Sige. Kasapiling niya, hindi ko na pipilit pa ang
Yun. Yun guys, sa mga dumikit kay ito Joel, mamaya na kayo babalikan na. Sige, kuhan na kayo, mag-iwan na kayo ng bakas. Babalikan ko kayo mamaya. Balikan na kayo. Salamat din guys sa mga tumatambay dyan. Si Anong gusto mo? Anong Erma? Oh, yan. Rigi ba o normal na karaoke lang? Erma, umakyat ka nga dito, Erma. 28 na daw siya, hindi na sa bata. 28 ka lang pala. Akala ko. Pwede na. Ito, Erma, umakyat ka dito, Erma. Yun. Visit. Yan. So, request mo, Erma. Rigi lang tayo, Rigi. Erma, yan umakyat ka nga dito. Streamer din. Rigi tayo, Rigi. Yun. Ito na nga. Ito na yan. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakabang? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali, walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakainom ng kape, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Ano po kaya masasabi sa iyo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Ang aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakainom ng kape, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko, isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakainom ng kape, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakainom ng kape, pagkat ikaw sinta,
ikaw ang mahal. Yun. Thank you. Mas mega shoutout. Salamat sa ano sa Kakainom pala ng kape yun. Kaya maakyat kayo pag LS ako, kayo ang host. Akyat kayo pag nag-LS ako. Akyat ka muna dito bago kami akyat sa iyo. Kaya nga, makat ko muna rito. Pag hindi ko makat, hindi ako akyat sa LS. Para masanay ka na. Hindi ka naman sasaktan dito eh. Maraming request dito. Request ka ng kanta. Akyat ka dito yan. Para at least masanay ka na pag umakyat na, no, na mag-LS ka na. Akyat ka ito, akyat ka. Ano pa request mo? Basta kaya ko lang. Sige, request ka na rin. Arma. Ubusin mo yung request dyan. Ikaw ang puso ko kasihan. Akyat dito yung mic. Akyat ka. Arma, akyat ka rin, Arma. Mag-request Tagaan mo agdanan to. May agdanan na. Ara. Ilan sa work ba ako, Kuya Kulot? Ganun ba? Ano yung panggabi ka? Saan ka ba? Saan bansa ka? Nasang bansa ba siya? Nasa Bicol lang yata yun to. Nasa Bicol lang yata. Yan, binaliwala ka ba dyan? Ikaw pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Nasa Kuwait pala siya. Sige, Ate Renz. Pakisabi na lang na huwag kang mag-alala at okay lang ako. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, hayaan mo. Hayaan mo na mamaalam. Hayaan mo na lumisan. Kaya tumihiling ako kay Bathala na sana hindi na siya luluha pa. Sana hindi na siya mag-isa. Sana lang ingatan mo siya. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysayang pagmamahal na kahit tagal ko ring binubuo. Kahit tagal ko ring hindi sinuko. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Ito nang muling awit na kanyang maririnig. Ito nang muling tingin na dati siyang kinikilig. Ito nang muling araw ng mga yakap at halik. Ito na. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, hayaan mo. Hayaan mo na mamahalan. Hayaan mo na lumisan. Ingatan mo siya.
Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Wala na ng saysay ang pagmamako na kay tagal ko rin binubuo. Kay tagal ko rin hindi sinuko. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Ito nang huling awit na iyong maririnig. Ito nang huling tingin na dati kang kinikilig. Ito nang huling araw, mga yakap ko't halik. Ito na, ito na. Ingatan mo siya. Ay, ingatan mo na lang siya. Grabe, Sir Ma. Hugot to. Sir Ma. Baba ka nga ng bahay mo, Erma. Hindi kita ng main ko. Baka paano dikit sa main mo. Sa main ko pala. Yan, binaliwan niya ako. Baba ka ng bahay mo, Erma. 11 million viewers, maganda ka shoutout. Salamat sa co-host natin, ha. May kumakanta sa atin ngayon. Lalaki ang nang iwan. Okay. Ganun ba? Sobrang sakit, Erma? Dalaw silid mga idol, Lags Army. Sige, ano? Bro, salamat. Mag-iwan na kayo ng bakas, guys, ha? Sa kay, kay Don Joem, ha? Yan, dikita na kita, Erma. Pick mo lang yung bakas ko. Ito na uling awit na iyong maririnig. Kaya nakadikit na ako sa'yo, Erma. Pick mo na lang yung bakas ko. Yan, shoutout sa'yo, Lags Army.
utang sumpah. Na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang. Oh, give up shout out. There's 7 million in the house. What's up? Yan lang, ano, army lang, ha? Easy. Galing na, alam mo. Zile yol, gal mile pe mai. Ilima lang sa akin, balik mo sa bot, sana all. Walang problema yun, ano, bro, login, TV, bro, Tamsakan kita 10 dito. Out sana all 10. Baka mo naman, bigyan mo ng 10 dyan. Tamsak lang kasi dumidikit yun to. Ang ninja ko hindi talaga dumidikit. Ano, tamsak lang talaga. Hindi to, ikuha mo siya, tawag nito. Mag-clear story ka. Pag hindi siya dumidikit. Sa lahat? Oo. Hindi, isa-isahin mo, di ba? Pumasok ka doon sa ninja mo, di ba? Sa taas sa settings. Tapos, mag-clear story ka. Tinatry ko na to, pero bakit ganun pa rin? Ganun Bakit yun. di Pag ba hindi, nakapost lahat ng story mo, Kulot, sa mga ninja mo? Dapat nakapost din yan lahat para hindi ka na mahirapan mag-clear ng story mo. oo, mag-clear ka kasi hindi talaga papasok yung pag, minsan kasi ganun eh. Kahit na, Sige. ako ginagawa ko din yun, wala na akong nakapost lahat ng history ko, search at saka Pero bakit watch. ganun? Hindi pa rin Pero dumidikit. may time na ganun hindi dumidikit, pero may time rin na mostly dumidikit ka. Kasi na-monitor na nga yan ni Lolo yung IP address mo na parat at serial number ng mga items na mga cellphone na ginagamit mo na mag-ayuda. Masyado na kasi maano si Lolo ngayon. Stricto. Stricto. Hindi, may Pilipino na kasi silang kwan eh, empleyado. Oo, meron na. Ano ba talaga? Totoo yun? Oo, may na-hire sila na Pilipino na. 사장님이 그 사장하고 얘기 중에 Pilipino, pasip-sip. Ayan, Sana si Irma, nawala na si Irma. Nandyan pa siya. Ay, nag-request pala si sa Terence dyan, oh. Anong request niya? Wait lang, ito. Nag-request si Terence pala. Pagsubok Ano daw. daw kanta? Pagsubok. Larawang Alam ko kupas ba? pala. Larawang kupas. Wala. Naku po, may alaala to Oo, si ate. maganda yung larawang kupas. Isang larawang kupas. Yan. May naalala to si ate ng larawang ko. Kasama sa update ngayon 22. Yes, oo. Sige. Ikaw na. Pa-request bro. Request ko. Yan,
masaya at ang tunay na pagmamahal. Nakalarawan kahit kupas na, isa itong yaman ng puso ko. Makulay na yugto ng buhay ko, bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa larawang pas. 실례요. 나와 팀원들이 너한테 목숨을 맡겨 보는 중. 10 minute viewers, may ka nag-shoutout. Salamat sa iyo. 네가 잡았다고 보고해놨어. Salamat sa iyo. 네가 좋아하는 그 포상. Yun. Tapos din. Salamat sa iyo po. Salamat sa iyo, Joel. Oh, ni-request ni Lux Armin na kanta ko na yan eh. Yung ikaw ang dahilan, hindi mo nakabutan. Maganda yung paborito ko din yung kanta. Nagsabi ito, ikaw ang dahilan to kung bakit kantahin niya ulit to. Ikaw ang dahilan kung bakit kantahin to Joel ulit. Minamahal kita, kuya. Noy, minamahal kita, Noy. Inamahal. Ayun ba yun? Ni Freddie Aguilar. Napapagod yung mga kanta mo Malayong to. malapit man ang pag-ibig Try ko ah. ko'y sa'yo Nakapagod yung kanta mo to. Parang na-in love ako to sa'yo to. Try ko. lilitaw.
ang inyong DJ Jomari Tamon. Manat. Minamahal, minamahal kita. Salamat million viewers. Magandang shoutout. Yun, ang inyong DJ Jomari Tamon. Salamat sa DJ natin. Yan, Miguel Love shoutout po dyan sa 9 million in the house. Durante, may ganap shoutout sa Durante. Salamat sa patamsa ka. Tina, salamat. Durante sa 40 thumbs up po. Tojo si Randini, Tojo Randini, taga Dumanggas niya. Taga din siya? O taga Mangas? Oh, pero ara sa Kuwait. Sa Kuwait ba lang? Ako, na-adlock ako, taga Dumanggas nila. Taga din ka to, taga Pidimon Port, adlock ko. Lapit lang sa port, Ay, sige na una. Lags Army, Durante, salamat sa 40 thumbs up ka. Salamat. Yan, dami ng tamsak ko. Yan, Miguel Love shoutout sa'yo, to Rande. Ate Ren, salamat. Sino yan? Si Renz Di Ora. Renz Di Ora, yun, gano'n din. Taga Iloilo mo na? Taga Bacolod. Taga Bacolod. Marl Vlog TV, may ganap siya na host. Salamat sa mga pagbisita. Oh, sa Pidimon Port daw siya, oh. Adlock ko. Oo, Pidimon Port kasi yan sa kanya, sinasabi nilang dati ang pangalan kasi niyan, Lublub, di ba? Lublub. shout out to all po. Tina Cruz Vlog, salamat Tina. Yan, Miguel Love shoutout sa'yo, Tina Cruz Vlog. Bye. Nakita niyo yung nakapila ko. Request na kayo ng kanta guys ha. Hanggat na kaya pa rin yung DJ Jomari. Mars Vlog, Mars in Log TV, Miguel Love shoutout sa'yo. Salamat. Request kayo sa kanta guys. Kung sino mga bigo dyan. Kanta ni DJ. Kaya nga Lublub. Lublub, di ba? Dating pan yun eh, Lublub tapos naging Pidimon Port. Tagatingin ka ng kaya. Yan yung may mga BB dyan. Tagauton ako, Torante. Alam ko yan kasi nag-asaut. Isang unang nag-asaut ako eh. Masali kami sa Disco Derby. Baby ko, kumusta ka na? Ako ba inisip mo pa? Baby ko, hanggang saan ang tamis ng iyong pagmamahal? Ako ba iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagtatalayo, baby ko, patawarin mo ako. Baby ko, kumusta ka na? Ako ba iniibig mo pa? Baby ko, hanggang kailan ang pangako ng iyong pagmamahal?
nagmamahal. Ako ba iyong may hintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakali ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. Ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. 여기 오는 동안 Ako ba yung mahihintay 얘기나 들어봅시다. sa kabila ng ating mga away? Kung sakali ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. Ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Baby ko, patawarin mo ako. Baby ko, patawarin mo ako. Ayun. Mega love shoutout. DJ from Jomari Tamor Officials. Salamat. Patawarin nyo na kasi. Galing ko ho. Baby nyo lang. Kami vlog. 반갑습니다. Request pa kayo din, guys. Huwag kayong mahiya. 뭐 좋은 일 Kaya mag-iwalan po na bakas, walang pong bakas. Vlog yan ni Tonjo F. Yes. He's living On the way sila kapit. Join na. Salamat. Wala silang
na pwede. Kaya nga, isa ka po, JPS, sorry. Yeah, Miguel, shoutout sa 9 million in the house. Hindi na pwede. Salamat po salamat po Randy. Yan, salamat to Randy. Salamat yan sa padikit-dikit mo dyan. Yung min mo, iwan mo lang ng bakas sa akin. Didikitan kita. Si Ermao nagrereklamo na si Ermao, nasasaktan na daw. Nasasaktan ka na ba, Irma? Tumara, dala ko sa 19 tamsak sa'yo sa prime mo ah. Mag-iwan na kayo ng bakas kay DJ Jo. Babalikan kayo din. 49 tamsak to Randy. Salamat sa patamsak to. Baka may alam ko yung kanta dyan. Ang kantahin ko. Guys, mag-request kayo ng kanta dyan guys. Basta alam ko lang. Pagkakataon para bang ika'y nilalaro ng panahon. Baka ikaw naman to host, baka host mo kumanta. Pagdarin mo na kanta to. Ginpakyaw ko na to. Marami video. Yan sa mga tigang dyan ha. Sige. Yan sa mga lubat dyan, kailangan na mag-charge. Yan sa mga lubat dyan ha. Charge na kayo. Gusto na ang iyong pag-ibig at sapat sa krisis ng panahon. Bumaba ang halaga ng piso, di kaya sumabay rin ng pag-ibig mo. Dati-dati madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi na, alam mo miss na miss kita. Lagi kitang kinokontak, ngunit lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakalaw ka ba? Ako sa isip mo, may signal ka ba? Ako sa puso mo, hello my love, kamusta ka? Sige to, dikitan kita. Yan, watching ako ng video mo. Ang puso, ang ibig kong marinig. Please tumawag ka kung may load ka. Alam mo ba, mahal na mahal kita. Mawala man ang cellphone ko, huwag lang ikaw sinta. Dati-dati madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi na, alam mo miss na miss kita. Lagi kitang kinokontak, ngunit lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakalaw ako sa isip mo, may signal ka ba? Ako sa puso mo, hello my love, kamusta ka? La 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 la, la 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 la, la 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 la.
lang lang. La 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 la. Na ba ang pag-ibig mo nakaloko pa? Ako sa isip mo may signal ka pa. Ako sa puso mo. Hello, my love, kamusta ka? Sabat ka ba? Ang pag-ibig mo nakaloko pa. Ako sa isip mo may signal ka pa. Ako sa puso mo. Hello, my love, kamusta ka? Hello, my love, kamusta ka? Yun, nakakaw. Yeah, may kalapsyara, 7 million in the house. Zile zile, zile zile, yo alergia. Mile mile, mile mile, pe mai. Yan, Torande, watching out, Torande. Nataharang pa ako sa'yo. Kita na kita. Iwan na lang ako bakas dito to. Grabe, ingat Chris Vlog, galagpok ba? Gila Chris Vlogs, galing naman po. Oo, galing-galing na naman, DJ natin. Request kayo guys, request kayo. Masasakit na kanta. Thank you to JM, sabi dito, Randy Calvo TV. Salamat to Randy, salamat. To JM Lolo, ba't ka na din ba? Nato, nakikita na kita. Hindi naman. Hindi pa naman. Tagtarin mo tulog ang to. Ikaw ang dahilan pa request to. Nakanta na ka kanina yun O sige, kantahin ko. Yung kanina kasi nag-reggae kami. Yung normal na lang. Ikaw ang dahilan to, Randy, kung bakit kantahin naman ito, Joem. Paborito mo din yun, kapatid. Ikaw ang dahilan. Ikaw ang dahilan talaga. Sige. Yung normal kasi kinanta ko na ito, reggae. Yung reggae ka na kinanta ko. Yung kakanta natin ngayon, yung normal na lang na. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ang kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ang nababalisa. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan. Ngunit hanggang ngayon, di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakainom ng kape, pagkat ikaw sinta. Ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasabi sa iyo
na ikaw ang tinitibok ng puso ko. Ang aking nadarama ay para lang sa'yo. Sabi mo ito sinta ay di na maglalaho pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakainom ng kape pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo pagkat ikaw sinta, ikaw ang Yun. By DJ Jobber Tawag po show. Maraming salamat, guys. Ano yung Irma? May pinagdaanan ka, Irma? Oh. Sakit daw. Irma, may pinagdaanan ka, Irma. Baka masakit na yung kamay ni Ermas kakadikit dyan. Ay, tayo dyan. Baka napagod na si Ermas kakadikit dyan. Magdusa ka. Natatawa na lang si Bro Mar. Oh. Oh, wala nang request dyan? Ano ba? Wala nang bigo? Ano ba yun? Sabi ni Irma? Ang sama-sama mo, Kuya Kulot. Sama-sama mo raw. Ayan nga. Kantahan kita, Irma, ng kan. Ayan. Kantahan kita ng kanta ni Nate Blomenda. Kasama-sama mo din eh. Yan, araw at gabi, iniisip mo siya, Irma. Bergen to, wait lang pala. Kung sa'yo mawawala, di ko yata makakaya ang limutin ng nakaraan nating dalawa. Dahil ang puso ko ay para lang sa'yo, nag-alang mawala sa aking sinta. Hindi mo na kailangang mangamba sa piling ko, dahil kapag ang pag-ibig ko sa'yo, ako'y iyong sinta. Mahal kita araw at gabi, ay panalangin ko
na sana ay hindi tayo magkakalayo. Walang sandali, hindi na nanabik sa yakap mo kami, sa ngiti mo kay tamis. Kung sakaling iwan mo, di pa rin magbabago ang pag-ibig na inalay ko, nakalaan para sa'yo. Kahit malayo ka, ikaw pa rin, Irma, sa ating alaala. Nagbibigay sila, hindi mo na kailangan mangamba sa piling ko. Dahil ang pag-ibig ko sa'yo, ako'y iyong Irma, mahal kita. Araw at gabi ay panalangin ko na sana ay hindi tayo magkakalayo. Walang sandali, hindi na nanabik sa yakap mo't halik, sa ngiti mo kay tamis. Mas review, mas maganda ko lang siya. Ang DJ Gomez, tama na. Nasaan si Irma? Nawala na si Irma. Bilis bagya lang ang tuliwan. Araw at gabi ay panalangin ko na sana ay hindi tayo magkakalayo. Walang sandali, hindi na nanabik sa yakap mo't halik, sa ngiti mo. Araw at gabi ay panalangin ko na sana ay hindi tayo magkakalayo. Walang sandali, hindi na nanabik sa yakap mo't halik, sa ngiti mo, sa ngiti mo kay tamis. Yun. Ang feeling viewers, magandang shoutout. Ang mga bago yan, kay Nit Lumin. Yun. Beer to, request niya na to, ni Marto. Ano yun? Beer. Beer. Oo. Taas nun ah. Taas yan eh. Wait lang ah. Wait lang Brad, tignan lang nito, lito, Joe, kung kaya. Sige, try natin ah. Itchy worm. Oo, Taas it's more natin.
mo po ang pag-ibig ko. Yan, Miguel Love, shoutout. Yan, 7 million in the house. To, maglasong ako to. Panyapon pa ko. Ato. Tokolot. Salamat, Noy. Sige, maglasong ako. English naman tayo. Next time pagkakat ko, puro na naman tayo English. Kasi puro Tagalog lang yun eh. Sana si Kulot. Panata, natulog na si Kulot. Hindi. Yan, maglasong ko ako yan ha. Yan. Salamat sa inyo dyan sa wawa, sa mga yung bawa na ako.
Sana si Thank you, Noy. Kulot. Thank you, Noy. Baka May request gumamitin pa pa si, kasi yan. ano ba yung ni-request niya? Kaso hindi ko alam ata yung ni-request mo, kan. Isa pa. Pabalikin mo lang si Kulot, Noy. Tsaka Hi, ako Rowie. bumaba. Hi, Rowie. Hello, sis Rowie. May galaw siya. Sige, titingnan ko nga. May ni-request si Irma ba yun? Kaso hindi ko pa Irma. Hindi ko paano kung Tagalog na lang to. Hindi ko alam. Maglasong ako to. Lasong na lasong. Oh, sige to, sige to, sige to. Thank you, thank you. Pwede Kakaon. marami natin. Sige, Rowie. Makaon. Bye. Kaon pa ako. Yung Ima, pasensya ka na. Hindi ko makuha yung, ano yun, yung kanta na yun. Diyan nabigo si, si Irma to. Sorry. Ano mong, Rowie, puntahan ko yung premium Rowie, ah. Think about it. hindi pa ako nakakain, Irma. Oo. Asa ko pala, Mar. Ang dami ng kanta ni ni Yan to, English na lang. Para kan. Joel. Old song.
Baba na ko to. Kulot. Ito. Ano ba tong to? Oo, si Ipak Chris. Yan, salamat sa inyo guys. Salamat sa pag-stay sa live stream ni Ilonggo ni Kulot's Vlog. Thank you, Nay. Next time ulit, next time. Bye-bye po sa inyo. Bye-bye. Balik ulit daw. Alin? Balik ulit. Oo, sige to. Basta may time ako. May problema. Sige, thank you. Next time ulit. Bye-bye. Kakain muna ako. Hindi pa ako nakapanyapon eh. Oh, love you. Sige, thank you. Baba lang ako. Sige, bye-bye. Thank you, Nay. Bye-bye. Yan, no? Maraming salamat sa DJ Joms natin, no? Yung sa mga dyan, nakikinig kanina na in love, nasaktan, at saka nagbigti. Pasensya na kayo, ha? Sino nagbigti ko, Lord? Kung nagbigti kayo dyan, hindi na yan kasalanan ni DJ Joel kasi gaganda ng mga kanta niya kasi. Ikaw na naman daw, babanat ko, Lord. Lagot ka kulot sa idol. Ayoko na. Ate Romy, dito ako sa bahay mo, ha? Next kanta si kulot. Dito ako sa bahay mo, bigyan kita sa... Bending thumbs up. Wait lang. Sa Epak Chris na yung next, ha? Wait lang, guys. Talaga? Niluto mo si co-host. Bye, Kuya Jo Marie. Sabi ni Irma. Yo, thanks kulot. Sabi ni Rowie. Irma Maranyo. Wait lang ha, si Epak Chris na yung next na kakanta dito. Talaga? Kukuha lang siya ng belo. Wait lang, guys, ha? Talaga? Matutulog na naman. Sino bang yung free na makakyat dito? Ay, Irma, ayaw mo na? Kulot yan kakanta, Irma. Huwag ka mag- Meron pa yan. Yahoo! Si kulot yan kakanta. 2, 4, 6, 8, 10. Wait lang. May 10 pa ako dito kay Ate Rowie. Ang ganda ng mga kanta ni Ate Jolie, DJ Jolie, no? Nakaka-inlove, parang sarap. Bakit bigo kayo? Sarap maging single, no? Basta alam ko in love ako, hindi ako bigo. I'm in love, hindi ko alam kung kanino. Basta alam ko in love. Salamat kulot. Walang anuman, Rowie, ha? Walang anuman. Salamat din sa shoutout. Salamat din sa iyo, Rowie, ha? Ito. Ayan. Natatawa na lang si Maro. Bro, bakit natatawa ka, bro? Ang sarap pa naman maging single, no? Ba't kaya nag-asawa ako agad, no? Problema mo yan. Naging single na lang sana ako, no? Para si DJ Joel na lang yung ginawa ko, no? Sana pumapatol sa sa lalaki, no? Lalakwe. Kaya nga din ako nag-asawa. Yan, natatawa na si Maro. Bro, bakit ka natatawa, bro? May partner ka din ba, bro, na lalaki? Sarap yata, no? Sarap siguro kapag maglalaki, no? Tapos nagkakantahan kayo gabi-gabi. Iba yun lang sa utak. Iba yun lang sa utak nyo. Maano kayo kami. Yan, ano ba yan? Kaya ako natatawa kasi Karelek. Nagkakantahan kayo kung gabi, tapos Ibang kanta naman yun, ibang microphone naman ginagamit. Nag-exchange kayo ng microphone, ha? Complicated. Dito lang ako sa baba. Thank you gito, ha? Thank you gito. Kabay pa nga, sana makakat ulit dito. Kasi maraming nabibigahan nito sa mga kanta mo to. Pati nga ko to, nabiyag mo yung puso ko to, eh. Ang itlog mo, kulot niya po rin. Visit. Kung nagkanta ka dagoro, maayo pa. Complicated, ha?
Complicated. Magamit na lang ito si PR. Ay, total min si PR naman, ano? Dali ka na. O, sige, pa ita. Even if you want to go. Rowie, ano ha? Wait lang, balikan ko lang yung mga ano ha. Gamsa ka. Bigyan kita ng ano, ng 50 ng gamsa. You're coming Sino ba yung co-host na kumanta, pababa ko bahay? Ito, nasa pin, ano? Rowie, nasa pin. Ano yan kay Joel. Ganda mga kanta niya, no? Ni DJ Joel, ma. Okay, sige, dikitan ko nga. O, sige, salamat. Salamat, Roy, salamat. Naririnig nyo ba? May sounds ba? May sounds ba, Epa? Mahina. Hindi, okay lang. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Buhay ay sadyang ganyan, suliranin di mapigilan. Tanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan. Pagkabigot, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at iyong labanan. Huwag mong isipin na ikaw lamang ang may madilim na kapalaran. Ika'y hindi tatalikuran ng ating Ama na siyang lumikha. Di lang ikaw ang nagdurusa, hindi lang ikaw ang lumuluha. Ang sakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabikot, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at iyong labanan. Ayun man, account ko. Sige, Kuya Mar, sabi naman. Dikit ko 5 banana. Salamat sa inyo, guys. Ate Renz, loud and clear, Kuya Kulot. Hindi, mahina talaga yung yung boses ko. Di lang ikaw ang nagdurusa at hindi lang ikaw ang lumuluha. Masakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigot, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at iyong labanan. Huwag mong isuko at iyong labanan. Huwag mong isuko at iyong labanan. Pagkabikot, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong isuko ang laban. Dan, dikit sa nakapin, bigyan lang ang shoutout, Rebs Ola. Angelica ba yan? Hello, everyone. Hindi, si Ate Renz yan, si Ate Renz. Si Ate Renz yan,
Mars, sister ni ano, ni Je. Renz Diara, hello. Irma Bicolana, mega shoutout. Yan na lang. May ano ka na, may jacket ka na. Salamat, Rowie. Kalayo ang tanging iisipin ko, wala masayang na sandali habang ika'y kasama. Kung tayo'y magkakalayo, maging tapat ka pa kaya kahit ako iyak ako dito. Bakit ka umiiyak? Si Rowie. Layo na Bakit ka umiyak? aking nadarama, pagsasama natin di magtatagal, kay laki ng hadlang sa ating pag-ibig. Tu'y magkakalayo, mapapatawad mo ba ako sa paghihirap na dulot ko sa buhay mo? Aking nadarama, pagsasama natin di magtatagal, kay laki ng hadlang sa ating pag-ibig. Kung tayo'y magkakalayo, at kahit mayroon ka ng iba, ikaw pa rin ang buhay ko kahit ika'y Kulot sinasama. malayo Sinasama na. Kulot sinasama. Ikaw pa rin ang buhay ko kahit ika'y malayo na. Doon ay bahay kayo mo, may bakasyon kaya ba sa February? Mega love shoutout. 6 million viewers, mega love shoutout sa lahat.
Hindi mo pansin, narito lang ako. Gihintay na mahalin, umaasa kahit di man ngayon. Napapansin mo rin, mapapansin mo rin. Ano mong di mo makita, narito lang ako. Hihintay lagi kita, umaasa kahit di man ngayon. Hahanapin mo rin, hahanapin din. Pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako, pathatibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Sana nga'y mangyari yun, kahit di pala ngayon. Sana ay mahalin mo rin pagdating ng panahon. Dan full pack bakas Irma Yahoo. Sir Jomar, Dan full pack sa'yo. Sabi ni ni love ko si host. Hindi mo makil, narito lang ako. Naghihintay kahit kailan, nangangarap kahit di man ngayon. Mahalin mo rin, mamahalin mo rin, pagdating ng panahon, kahit di ako. Lagsan mo, may jacket ka na. Ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Sana nga'y mangyari yun. Pa-brief host, pahiram. Sana ay mahalin. Wala akong ga-brief to. Hindi ako nagbi-brief. Panahon. Di pa rin ngayon, malay mo balang araw, Aragoy, dumating din yun. Pagdating ng panahon, ka ikaw rin at ako. Natatawa sa Terenzo? O sige, Ruiz, salamat. Ingat dyan. Salamat sa pagstay ha. Good night, Rowie. Good night. Terence, gising ka ba? Good night, sis Rowan. Oo, nawala na si Irma. Bigo na yun. Ay. Bigyan lang shoutout sa lahat. Bigyan lang shoutout sa bro. Bro Yals, bro. Bigyan lang shoutout sa'yo. Mag-ingat ka dyan, bro. Nag-message kasi sa akin si Bro Yals.
Paktay na wala na, tigil ayuda. Hindi lang dyan pa yan, busy lang daw siya kasi nagtatrabaho siya kasi bro. Pero nandiyan lang yan. Hindi yan nawawala sa Herman, nandiyan lang yan. 이 합의서가 여러분들 마음에 조금이나마 위로가 됐으면 좋겠습니다. 존앤마크사 고소권은 어떻게 됐습니까? 이번 주 내로 바로 소송이 들어갑니다. 제가 한 말 늦었군요. 일찍 온다고 달라지는 Tigil ayuda, akyat, baba si Jomari. Hindi na siguro ko kasi napagod din siya kasi sa kantahan kanina. 오성미 씨가 지금 기자회견을 한답니다. Ang co-host ko, si Epacris nanonood yan ng K-drama, bro. Hindi mo yun mapapatulog. Sino ba yan? Si Lagsanmin. Hindi mo yun mapapatulog si Epacris ng maaga. 제 남편이 비행기를 추락시킨 거 사실은 그럼 당신한테는 50억이 아니라 남편까지 100억이 가는 거. Ginuto mo kasi. 100억을 주고 테러를 사준 무슨 존앤마크사가 아니라 거절하면 Di, ginanahan kasi si Brother M kumanta. 다이나믹사입니다. Josephine Bacalso. Naganap siya. Naganap siya sa lahat. Salamat. Ang mong ganda mo pala. Taga ko na alam ko lang. Yung mata, hinahabol kong bawat mong tingin, ngunit ito'y di mo napapansin. Napapansin ko. Wala akong maipagmamayabang, Pareho forma lang tayo. ko'y pasimple lang. Sino ba ako? Walang dating sa'yo, di tayo bagay, sobrang mohong ganda. Talaga, di ko alam hanggang kailan tayo. Di ko mabago ang ikot ng mundo, pero sama ka sa aking biyahe. Atin lamang ang araw na ito, ang buhay ay sinasakyan lang yan. Di ko alam ang tungo kung saan. Pag sumama ka sa aking biyahe, iaalay ko ang puso ko. Okay, sarap mong kasama, napapawing mga problema. Magaan dalhin, kay sarap lambingin, yun nga lang ay kaibigan kita. Akala ko ay mapipigil ko, pero lalong nahuhulog sa'yo. Nang iyong mabuking tinanong sa'kin, dapat bang pagbigyang pag-ibig natin? Mahalin, hindi ko alam hanggang kailan tayo. Di ko mabago ang ikot ng mundo, pero sama ka sa aking biyahe. Atin lamang ang araw na ito, ang buhay ay sinasakyan lang yan. Di ko alam ang tungo kung saan. Pag sumama ka sa aking biyahe,
Iaalay ko ang puso ko. Sana all. Josephine nagbakal sa lubaba ng bahay. Wait lang dyan. 6 million viewers, nag-love shoutout. Mag-ingat kayo dyan guys ha, mag-ingat kayo dyan. Salamat sana sa mga pa-BG nyo dyan. Sa iba ito laro lamang, away-away puro selos lang. Ang iba nagsisisi, ang sabi, wag na wag mo raw pasukan. Wag naman, di ko alam hanggang kailan tayo. Di ko mabago ang ikot ng mundo. Pero sama ka sa aking biyahe. Atin lamang ang araw na ito. Ang buhay ay sinasakyan lang. Di ko alam ang tungo kung saan. Pag sumama ka sa aking biyahe, iaalay ko ang puso ko. Iaalay ko ang puso ko. Josephine Wacalso, on the way po sa bahay mo, sabi ni Lags Admin. Salamat po. Salamat sa mga nag-stay dyan na guys, salamat. Alas, mag-alaw na pala. Dan Josephine, bakal sa full pack baka, sabi ni Lags Admin. I came to you and never asked too much. Wondering what you would say. Hoping you understand it's not the role I used to play. Don't speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Give me your trouble, mind, you know it's you. I can do so much for you. I want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright, having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right. Feels so right. You're right to say that you got lost in love, but you open your heart to me. Under your love, you feel, you know how deep our love could be. Tonight, we'll touch until it's time to go. Then I'm leaving it up to you. Even a fool would know that I'm not through. I can do so much for you. Want you, have you near me, holding you near me.
I want you to stay and never go away. Only you near me. Only you near me. Alright, alright. Feels alright. For million viewers, magandang lasaran. Kaklan Channel, mayroong gabi host. Mayroong gabi ba sa mo to? Kaklan Channel. Holy, I want you to stay and never go away. It's alright, have you near me. Holy, you near me. I love you tonight, it feels alright. Feels alright. Sige bro. Ingat dyan bro. Next time, bukas ulit. Salamat dyan bro sa pagstay ha. Thanks bro, idol. Salamat din. Ingat kayo dyan guys. Ingat. Salamat sa pagstay kanina. Kaaklan Channel. Mega love shoutout sa'yo. Puntaan ko ba mo Kaaklan Channel ha. Tingnan ko kung didikit yung ko. I'm real to the words I speak before you make you feel that the love we have for you will soon end. Sa abroad ka idol o dito sa Pinas? Dito lang ako sa Iloilo bro. Sa Iloilo lang ako. Nasaan ka ba ngayon bro? The world goodbye in everything life. I'm still yours. You will be best in everything last. Don't speak too much of what's leaving. Mag 5 hours na pala tayo kulat na PLS. Oo nga. Bilis no? Mag-end ka ba? Ikaw, ano sa'yo? Ikaw, depende sa'yo. Pwede rin kung matutulog tayo. Pwede rin, oo. Para at least ano na lang yan, para makapahinga yung laptop mo. Kasi 5 hours din naman. Sige.
Ari ko di sa Quezon City. Okay, oh. Salamat sa pagbisita, bro, ah. Ano, yung pang-aayuda ko kasi, bro, ano, hindi kasi dumidikit ngayon pero ano, i-fi-fix ko muna tapos ano, baka bukas, baka makabalik ka rito, ayudahan kita, baka makaayuda lang ako. Tapos yung co-host natin kasi ano, kasama natin si Epacris, hindi din makaayuda kasi ano. Baka Kasi Friday. nanonood ng K-drama. Kasi nagka-drama. Kaya hindi siya ma-estorbo. Balikan na lang next time, bro, ah. Ano ko na lang. Tikitan mo na lang yung ano, bro, yung ano. Baka di mo pa ako nadikitan. Para test ma-take yung may LS ko. Gabi-gabi kami nag-LS, bro. Kapag nag-duty natin yung alam mo yung bahay mo sa ano sa 1K. 누구야? 5:53, 4:53 na. 6 minutes na lang, guys. 6 minutes na lang, mag-end na lang tayo. Oo, tatapos na din naman. Ilang season ko naman siya pinapanood mo? Isang season lang to pero hanggang episode 16. Sinisipon ka din ba? Ha? Sinisipon ka din? Hindi malamig lang kasi kaya parang gapinot. Grabe, sa akin din. Grabe sobra. Masakit pa to sa ano? Sa iniwan ka. Anong oras ka nagsa-start ng okay. Ano oras ka nagsa-start ay na late ako boss naman. Ano si Epacris nagsa-start ano 8 to 10 tapos pagkatapos niya ako yung nag-LS din. Kahit saan ka lang pumasok sa amin dalawa dahil ano nandun kami dalawa magkasama kami palagi sa LS. Bukas na lang mag-LS ako, mag-ayuda ako. Ngayon nagpapahinga kasi ako. Punta ka bukas kaya Epacris dahil nandun na ako. Dalawa lang naman kami palagi yung nag-LS sa amin. Kanyang account ko. Para ano mapag-graduate natin yung ano mo yung bahay mo sa 1K. Bukas po 8 PM ano. Bakit ilan ba bahay niya? 8:30. Ha? 8:30. 830 pa naman. No? Hindi pa pala 900. Hindi pa. Hoy, magaling yung ulo mo sa sa green tech. Wala. Grabe, kalawa nag-check mo. On the way ka. OFW ka, Kuya Kulot? Oo, OFW ako dito sa loob ng bahay. Kasi yung trabaho ng OFW, trabaho ko din dito sa loob ng bahay. All around. Dito lang ako sa sa Iloilo. Nasa Iloilo ako pero babysitter ako dito. Tsaka loob ng bahay din. Hindi, si Kulot yan, Don yan. Ano siya, CEO yan si Kulot. Promise, CEO yan si Kulot. Sa may rank po na ako sa loob ng bahay. Mag-ingat kayo guys sobrang kasi uso kasi ngayon yung sipon at taong. Kaya bukas na din Irma ulit ha. Mag 4 minutes na lang mag-end na lang tayo kasi magpa 5 hours na din tayo. 그냥 놔두면 다 죽습니다. 명분이다.
Alas 12, ano na, tapos ulit na gagawin. Shit! Nabitin ako. Natapos another episode. One more, 1 hour. Mag-end ka lang kulot ko. Kala ko sa na Mag-end. naman. Alauna na pala. Oh my Oh, God. guys, magpapaalam na kami ni Epa Chris na tumulong naman ulit isa. Salamat sa sa mga nagmamahal sa amin, Epa Chris. Salamat Thank sa you inyo, guys. guys for always supporting Kulot and me. Thank you so much. Tomorrow again. Tsaka good night. Bukas ulit. Keep safe ka mo yun. Keep safe ka mo yun. Keep safe kayo lahat. Bye. Keep safe kayo lahat. Irma dyan. Ate Renz. Bye-bye, bye-bye. Bye everyone. Good night. Good night, Epa. Good night. Good night Kulot. Sipain mo lang ako Kulot. Sige. 1, 2, 2, 3, go. 3.